Mapagpalang araw sa inyong lahat mga kaswang. At sa inyo rin po, Sir Casper. Tawagin niyo na lang po ako sa pangalang Carl. Nakatira dito sa Quezon City. Ang edad ko po ngayon ay 46 na. Isa po ako sa mga masusugid na tagapaginig ng mga kwentong hango sa tunay na karanasan ng inyong mga sender na ipinadala sa inyong channel. Dahil sa palagi po akong nakikinig sa bawat lapag nyo ng mga kwento araw-araw, nainganyo po akong ibahagi sa inyo ang aking karanasan. Sana po ay mapili inyong basahin at i-ere sa inyong YouTube channel ang aking kwento. Nangyari ito taong 1995. Ang edad ko po ng mga panahong iyon ay 19 pa lamang. Noong mga panahong iyon ay nakatira pa lang ako sa probinsya ng Visayas. Doon kasi ako ipinanganak at lumaki. Bali napunta lang naman ako dito sa Quezon dahil rin sa mga nangyari sa akin sa aming probinsya. Kaya napilitan akong paluwasin ang aking mga magulang dito sa Maynila. Siya nga pala, hindi ko nababanggitin pa kung saan ang eksaktong lugar sa Visayas ako nakatira dahil doon magaganap ang kwentong aking ibabahagi sa inyo. May nakilala akong babae na itago na lang natin sa pangalang Alison. Nakilala ko si Alison, Sir Casper, nang minsang nakita ko siyang naghatid ng pagkain sa kanyang tiyuhin na isa sa mga katrabaho ko sa paggagapas na itago na lang din natin sa pangalang Mang Melchor. Kasalukuyang nagagapas kami ng aking kaibigang si Chris ng araw na iyon. Nang natanaw kong papalapit si Alison sa akin, bigla akong nataranta nang hindi ko malaman ang dahilan kung bakit. Hindi ko rin mapigilang kumabog ang aking dibdib. Yung bang parang teenager na akala mo'y bulating naputulan ng buntot na hindi mapakali at kinikilig dahil nakita mo yung babaeng crush mo. Ganoon na ganoon ang pagkaramdam ko ng araw na iyon. Para akong lutang nang makita ko si Alison na papalapit na sa akin. Noong tuluyan na itong makalapit sa akin, ay mas lalo pang lumakas ang kabog ng aking dibdib. Lalo na nang makita kong malapad ang pagkakangiti niya sa akin. Nakangiti itong nagtanong ng, "Carl, nakita mo ba si Tio Melchor? Kanina ko pa kasi hinahanap kaso hindi ko siya makita eh." Aniya sa malamyos na boses. Sandali akong natigilan ng marinig ang malaanghel nitong boses at ang mga matang animoy palaging nangungusap. Isabay pa ang napakaamong mukha ng dalaga. Itinuro ko naman sa kanya kung saan banda nakapwesto si Mang Melchor. Nang umalis na si Alison, ay naging tampulan ako ng tukso ng aking mga kasamahan at nagtatawanan pa ang mga ito. "Bakit kasi ayaw mong ligawan si Alison? Mamaya maligawan pa yan ng iba, ikaw din. Baka maagaw pa sa'yo yung iniirog mo." Wika sa akin ni Chris at nagtawanan na naman ang iba kong mga kasamahan. "Kayo talaga, puro kayo mga kalokohan. Tigil-tigilan niyo nga ako." Tugon ko sa pang-aasar ng mga kasamahan ko. Inuudyokan nila akong ligawan ko na si Alison bago pa mabingwit ng iba. Total naman ay binata ako at walang sabit. "Kaya lang mukhang malabong magustuhan ka ng dalaga, iho. Alam mo namang bantog na mga aswang ang angkan nila, Melchor, sa baryong tinitirahan nila." Wika noon ni Aling Milda sa akin. Sandali akong napaisip sa sinabi ng matandang babaeng si Aling Milda at ipinilig ko ang aking ulo. Malabo naman yatang maging aswang si Alison, Aling Milda.
sa ganda ng dalagang yon. Hindi mo ito mapagkakamalang aswang eh. Pahabol na wika ni Chris. Kayo rin, nasa sa inyo yan kung paniniwalaan niyo ang mga bali-balita o hindi. Basta pinaalalahanan ko lang kayo na mag-ingat sa pamilya ni Melchor. Dagdag na sambit ni Aling Milda. Ayon kasi sa kwento ni Aling Milda, mga kaaswang, nakita raw ng asawa ng buntis ang asawa ni Mang Melchor na nasa silong ng kanilang bahay. Habang dinudugo ang kanyang asawang buntis ng gabing iyon, ay may narinig silang hagok ng baboy na nagmumula sa silong. Kaya sinilip ito ng lalaki para tignan kung may hayop bang nakapasok sa kanilang silong. Pero noong sumilip na sa sewang ng kawayan ang lalaki, mga kaaswang, nagulat siya nang makita niyang ang asawa ni Mang Melchor na dinidilaan nito ang mga dugong pumapatak sa lupa at ang mga likidong nakatikit sa sewang ng kawayang malapit sa kanyang sinisilipan. "Hoy, anong ginagawa mo dyan?" Sigaw ng lalaki at mabilis na lumabas ng bahay para puntahan ang asawa ni Mang Melchor sa silong. Ngunit noong makalabas na ang lalaki ng bahay, nakita niyang may asong malaki ang tumatakbo papunta sa kagubatan na nanggagaling sa silong, at nang silipin niya ang silong ay wala na ang asawa ni Mang Melchor. "Oo, totoo yan. May kapitbahay din kaming nagkwento tungkol sa pamilya ni Mang Melchor." Sigunda namang wika ng isa pang kasamahan ko sa panggagabas. Hindi ko na lang pinansin pa ang kanilang kwentuhan tungkol sa pamilya ni Allison. Sa halip ay nagmadali na lang akong tapusin ang mga gawain ko. Hindi nagtagal, mga kaaswang, ay naging magkaibigan na rin kami ni Allison at pinayagan na akong dumalaw sa kanilang bahay. Isang gabi, habang nag-uusap kami ni Allison sa labas ng kanilang bahay, hindi na ako nagdalawang isip pa na ipagtapat sa kanya ang nararamdaman ko. Ale, huwag ka sanang magagalit sa ipagtatapat ko sa iyo, ha. Ang totoo kasi, matagal na kitang mahal. Kaya lang ay nahihiya akong sabihin sa iyo ang nararamdaman ko. Baka kasi magagalit ka. Kinakabahan at pautal-utal na pahayag ko sa dalaga. Napansin kong hindi umiimik si Allison at mataman lang itong tumingin sa akin. "Huwag kang mag-alala. Ayos lang kung wala kang nararamdamang pagmamahal sa akin. Ang importante, nasabi ko na sa iyo ang nararamdaman ko." Ani ko sa kanya at pilit nang umiti. Nakaramdam kasi ako ng pagkadismaya sa aking sarili ng mga sandaling iyon, mga kaswang. Hindi ko kasi alam kung maiiyak ba ako o malulungkot dahil sa wala akong nakuhang sagot mula sa dalaga. Humugot muna ako ng malalim na hininga bago nagsalita ulit. Ano kasi, Ale, medyo malalim na ang gabi. Uuwi na ako." Wika ko sa kanya. Akmang tatayo na sana ako nang biglang hawakan ni Allison ang aking kamay. Kaya tinignan ko siya. Nang magtama ang aming mga mata, ay nababasa ko sa kanyang mga mata na para bang may sasabihin siya pero pinipigilan niya lang. "Carl, ano kasi? Pwede bang bigyan mo muna ako ng panahon para makapag-isip?" Tugon nito sa akin. Dahil sa narinig kong tugon ni Allison, mga kaaswang, bigla akong nabuhayan ng loob. Dahil sa wakas, ay may pag-asa pa pala ako sa kanya. Ang buong akala ko kasi ay wala na akong pag-asa sa dalaga at uuwi akong luhaan. Magmula ng gabing unang beses kong ipinahayag kay Allison ang aking nararamdaman, ay palagi na akong bumibisita sa kanya.
Nagtiyaga talaga akong magbabalik-balik sa kanila. Kahit na malayo ang kanilang lugar. Sa kabilang baryo pa kasi nakatira si Allison at nilalakad ko lang iyon ng mahigit kalahating oras bago marating ang kanilang bahay. Sa ilang gabing nagbabalik-balik ako sa kanilang bahay, napansin kong si Allison lang ang tao sa kanilang bahay. Tsaka sa tuwing bumibisita ko ay sa labas lang ng kanilang bahay kami nag-uusap. Noong una ay hinayaan ko na lang ang mga napapansin ko mga kaaswang. Baka kasi ginagabi lang talaga sa trabaho ang kanyang mga magulang. Nagkataon lang din na sa tuwing pupunta ako sa kanila ay wala ang kanyang mga kapatid. Kaya rin siguro ayaw niya akong papasukin sa loob ng kanilang bahay. Pangit rin kasing tignan kapag nag-iisa lang yung dalaga sa bahay tapos papasukin niya ang kanyang manliligaw. Isang gabi, naglalakad na ako noon sa kalsada ng gabing iyon galing sa bahay ni Allison nang may nakasalubong akong mag-asawang matanda. Malayo pa lang ang mga ito ay natanaw ko nakakaiba kong tumitig ang mag-asawa na ito. May mga ilaw na rin kasi sa gilid ng daanan ng mga panahong iyon. Kaya makikita mo kung sino ang mga makakasalubong mo sa kalsada o kaya ay makakasabay. Hindi ko na lang pinagtuunan ng pansin ang mga titig ng mag-asawa hanggang sa makalagpas na nga ang mga ito. Noong makalagpas na sa akin ang mag-asawa, mga kaaswang, bigla akong nakaamoy ng mabaho. Yung bang amoy dumi ng baboy na matagal nang hindi nalinisan sa kulungan nito. Kaya naman napatakip ako sa ilong at nilingon ang mag-asawa. Noong lingunin ko na ang mag-asawa ay doon na ako natakot at nag-uunahang magtayuan ang mga balahibo ko sa katawan paakyat sa aking batok. Sa kadahilanang bigla na lang nawala ang mag-asawang matanda nang lingunin ko iyon. At sa halip ay dalawang malalaking baboy ramo ang nakita ko. Nakaharap ang mga ito sa akin at namumula ang mga matang nagbabaga na animoy. Anumang oras ay susunggaban na ako ng mga nilalang na ito. Tapos ay sunod-sunod na ikinaska sa lupa ang likurang parte ng paa ng baboy. Mabilis akong pumulot ng bato mga kaaswang para kahit papano ay may pang-protection ako sa aking sarili kung sakali mang susunggaban ako ng dalawang naglalakihang baboy. Sobra-sobra talaga ang takot na nararamdaman ko sa aking sarili ng mga gabing iyon, lalo na at malayo pa ako sa mga kabahayan. Tatawid pa kasi ako ng tulay bago ko marating ang mga kabahayan mga kaaswang. Kung kaya sobrang lakas na ng kabog ng aking dibdib. Yan kasi, gabi-gabi na ang lakas pa ng loob mong pumunta dito sa baryo nila Allison ha. Sige, kalabanin mo ang dalawang baboy na iyan. Bulong ko sa aking sarili at tagaktak na ang malalapot kong pawis sa noo. Diyos ko, nasaan na yung dalawang matanda kanina? Tanong ko pa sa aking isipan. Naloko na. Hindi kaya yung dalawang matanda kanina ay mga aswang at nag-anyang baboy? Kung ano-anong kababalaghan na ang tumatakbo sa aking isipan ng mga sandaling iyon habang nangangatog na ang mga kamay kong may hawak na bato. Sige, subukan yung lumapit dahil hindi ako magdadalawang isip na ipukpok ko tong batong hawak ko sa mga ulo ninyo. Sigaw ko sa dalawang nilalang. Ilang sandali pa, nagulat na lang ako nang bigla na lang kumilos at tumakbo papalapit sa akin ang isa sa mga nilalang. Kaya walang ano-ano ay kumaripas ako ng takbo habang humihingi ng saklolo. Tulong! Tulungan niyo ako! May humahabol sa aking aswang! May aswang! Malakas na sigaw ko para may makarinig.
Ilang sandali pa ay narating ko na ang kabilang tulay at sakto namang may mga tao pang nakatambay sa gilid ng kalsada. Noong sasabihin ko na sana sa mga ito na may humabol sa aking malalaking nilalang, bigla na lang nawala ang humabol sa akin nang lingunin ko iyon. "Anong nangyari sa iyo, bata? Bakit humahangos ka?" Tanong ng isa sa mga tambay na naroroon sa kalsada. Dahil sa hindi ko na nakita pa ang humahabol sa akin, kaya nagkunwari na lang ako at nagsabing, Wala po. Nagmamadali po kasi ako umuwi kaya tumatakbo ako. Sige po, alis na ako." Mabuti na lang talaga at may mga tao pa sa kalsada kundi napahamak na ako. Sambit ko sa aking sarili habang naglalakad na pauwi ng bahay. Nang makarating na ako sa bahay namin, ay hindi ko na binanggit pa sa aking mga magulang ang nangyari sa akin. Sigurado kasi akong kapag sinabi ko sa kanila ang nangyari sa akin ay tiyak hindi na nila ako papayagan pang magawi sa baryo ni na Alison. Pinalipas ko muna ang ilang araw mga kaswang bago ako bumalik sa bahay ng dalaga. Pero sa pagkakataong iyon ay hindi na ako sa gabi pumunta, kundi sa araw na para walang mangyaring masama sa akin at hindi ko makita ulit ang malaking baboy na humahabol sa akin sa daanan. Bit-bit ang mga prutas na nabili ko sa bayan ay tinahak ko ang kalsada patungo sa bahay ni Alison ng araw na iyon. Alam ko kasing nasa bahay lang ang dalaga dahil araw ng linggo iyon. At kapag ganoong araw sa probinsya ay nasa bahay lang ang karamihan dahil araw ng pahinga iyon at nagsisimba ang karamihan. Nagbabakasakali na rin akong baka naroroon na sa kanilang bahay ang mga magulang at mga kapatid ng dalaga para naman makilala ko na ang mga ito at formal na may pagpaalam na liligawan ko ang dalaga. Makalipas ang halos kalahating oras ay nakarating na ako sa bahay nila Alison. Nakasara ang pintuan at napakatahimik sa loob ng bahay na animoy walang tao ng oras na iyon. Kaya naman nagtataka ako at napatanong sa aking sarili kung bakit walang tao sa bahay ni Alison. Samantalang araw ng linggo iyon at mag-aalas 12 na ng tanghali. "Tao po. Alison, nandyan ka ba?" Tawag ko sa pangalan ng babae. Nakailang tawag na ako pero wala pa ring sumagot. Kaya nakapagpasya na lang akong uuwi at babalik na lang sa kinabukasan. Baka may nilakad lang ang pamilya ni Alison at isinama siya. Nung akmang maglalakad na sana ako paalis ng bahay nila, mga kaaswang, may narinig akong kumalabog sa likuran ng bahay. Napaisip akong baka nandoon si Alison at hindi lang nito narinig ang pagtawag ko. Kaya umikot ako sa likuran ng kanilang bahay. Habang tinatawag ko ang pangalan ni Alison ay may narinig akong angil ng aso at sumisinghap-singhap. May tanong ako sa inyo mga kaaswang. Nakakita na ba kayo ng asong inuubo at nagsusuka? Ganoon na ganoon ang tunog na naririnig ko sa kusina nila Alison. Kaya nagtataka ako dahil sa pagkakaalam ko ay walang alagang aso ang dalaga. Ilang gabi na rin kasi akong nagpabalik-balik noon sa kanila pero wala talaga akong nakikitang aso. Kaya minsan ko na rin naitanong sa dalaga. Ayaw naman sa dalaga. Kaya hindi sila nag-aalaga ng mga hayop dahil sakitin ang kanyang ina at ayaw na ayaw nito sa mga hayop. Pero bakit kaya nakarinig ako ng tunog ng aso sa may kusina nila?
Dahil sa kuryosidad ko ay naghanap ako ng butas para makasilip sa kanilang kusina. Noong nakahanap na ako ng maliit na butas, ay agad na akong sumilip. Nung makasilip na ako mga kaaswang, hindi ako makapaniwala sa aking nakita. Dahil sa kitang-kita ko ang dalawang matandang magkaharap sa lamesa at nilalantakan ang hilaw na karneng may dugo pang umaagos. Maya-maya pa ay nakita ko si Alison na umupo na sa tabi ng matandang babae at nilalantakan na rin ito ang hilaw na karne. Kamunti ka na akong maduwal at masuka ng mga oras na iyon dahil hindi na nakayanan ng aking sikmura ang mga nakita ko. Bahagya ko pang tinitignan ang matandang babae na katabi ni Alison dahil parang nakita ko na iyon. Kaya lang ay hindi ko alam kung saan ko siya unang nakita. Ilang sandali pa ay bumalik sa aking alaala ang mag-asawang nakasalubong ko malapit sa may tulay. Kamukhang kamukha iyon ng katabi ni Alison na matanda. Napatakip na lang ako sa aking bibig nang makumpirma kong iyon nga ang matandang nakasalubong ko nang gabing hinabol ako ng malaking baboy. Para akong sinakluban ng langit ng mga oras na iyon. Pilit ko mang isipin na hindi si Alison ang nakita kong kumakain ng hilaw na karne mga kaaswang. Ngunit hindi ko magawa. Iyon talaga ang totoo. Dahil sa mga nasaksihan ko ay hindi ko na nakayanan pa. Kaya dahan-dahan na akong naglakad paalis sa bahay ng dalagang minahal ko ng lubusan. Hindi ko alam kung ano ang gagawin ko. Kaya hindi ko na malayang nag-uunahang pumatak na pala ang mga luha ko. Nanlulumo akong umuwi sa bahay at nagkulong na lang sa kwarto habang patuloy na umiiyak. Kinagabihan, nagulat na lang ako nang biglang kumakalabog ng malakas ang aming bubungan. At may naririnig akong malakas na paggaspas ng mga pakpak at huni ng tiktik. Kaya napabangon ako mula sa pagkakahiga at sumilip sa bintana kung ano yung ingay na narinig ko. May nakita akong babaeng nakatayo sa di kalayuan, malapit sa may poste ng ilaw sa labas ng aming bahay. Nakatingin ito sa bahay namin, mga kaaswang. Kaya tinitigan ko yung maigi para malaman kung sino iyon. Maya-maya pa, may naririnig akong boses na tila ba bumubulong lang iyon sa aking tainga at tinatawag ang pangalan ko. Alam kong boses iyon ni Alison, kaya mas lalo naman akong napaiyak. Dahil nararamdaman kong si Alison ang babaeng nakita kong nakatayo sa labas ng aming bahay. Hindi ko alam kung lalabas ba ako ng bahay para lapitan ito o hindi. Dahil natatakot ako sa mga nakita ko kanina sa kanilang bahay. Pero sa huli, mga kaaswang, nanaig sa akin ang pagmamahal kay Alison. Kaya lumabas na ako ng kwarto at tinignan ko kung tulog na ba ang aking mga magulang. Noong makumpirma kong tulog na ang mga ito, ay nagmamadali na akong lumabas ng bahay at nilapitan si Alison. Hindi ko na inisip pa kung may mga kasama ba itong aswang o wala, at hindi ko na rin inisip pa kung mapapahamak man ako ng mga oras na iyon. Gabi na. Anong ginagawa mo dito? Umuwi ka na. Wika ko sa mababang tono. Patawarin mo ko, Carl. Pero kailangan na kitang layuan. Dapat noong una pa lang hindi na kita binigyan ng pagkakataong ligawan ako. Hindi ko alam na aabot tayo sa ganito. Inaamin ko. Matagal na rin kitang minahal, kaya lang ay hindi tayo pwede. Kasi aswang ako, Carl. Tuluyan ang bumuhos ang aking mga luha nang marinig ko mula sa mga labi
ng babaeng minahal ko. Ang mga katagang hindi pwedeng maging kami at lalayuan niya ako. Ale, mahal na mahal kita. Kaya kong tanggapin kahit ano ka pa. Tanggap kita, Ale. Please, huwag mo akong layuan ha. Please. Pagsusumamo ko sa dalaga habang hinahawakan ang mga kamay nito. Halos magmamakaawa na ako sa dalaga. Huwag lang niya akong layuan. Subalit wala akong nagawa kahit palumuhod na ako sa harapan niya. Tsaka ko lang na-realize na minahal ko na talaga ng sobra-sobra ang dalaga at hindi ko kayang mawala ito. Ngunit kahit anong pagmamakaawa ko kay Allison ay wala na talagang pag-asa. Ayon kasi dito, nasa lahi na kasi nila ang pagiging aswang at ayaw niyang mapahamak ako. Kaya nakiusap itong wag na akong magpapakita pa sa kanya. Subalit mula nang huli kaming mag-usap ng gabing iyon ay ilang beses ko pa itong pinuntuhan sa kanilang bahay. Pero wala na ang mga ito, maging ang mga kamag-anak ni Allison ay hindi na nakatira doon. Kahit pa si Mang Melchor ay wala na rin. Ilang araw pa at linggo akong umiiyak sa tuwing naaalala ko ang dalaga. Dahil sa pangyayaring iyon mga kaaswang, ay natakot ang aking mga magulang na baka bigla kong maisipang magpakamatay. Kaya pinilit nila akong lumuwas ng Maynila at doon na muna tumira sa tiyahin ko para makalimot sa mga nangyari, lalong-lalo na sa babaeng minahal ko. Lumipas rin ang halos 7 taon mga kaaswang bago ko nakalimutan ang babaeng lubos na minamahal ko. Sa ngayon po ay masaya na ako sa piling ng babaeng nagbigay sa akin ng pangalawang pagkakataong umibig muli at bumuo ng masayang pamilya. Hanggang dito na lang po ang aking kwento mga kaaswang. Maraming salamat po. Lubos na gumagalang, Carl ng Quezon City. Alright. Basta, sa lahat ng mga single dyan, darating din ang araw na single pa rin kayo. Mapagpalang araw, Sir Casper. Tawagin niyo na lang po ako sa pangalang Clark. 30 anyos. Ang kwentong ibabahagi ko po sa inyo ay kamakailan lamang nangyari sa lungsod ng Cebu. Hindi ko lubos akalain na makakakita ako ng isang tunay at literal na aswang. Aksidente ko lamang itong nakita at alam kong isa iyong karanasan na hindi ko na naisin pang maranasan ulit. Isa po akong manunulat at kadalasang nasa bahay lamang, kapiling ang aking laptop at computer. May ginagawa din akong libro noon tungkol sa mga aswang. Tanda ko pa, sa gabi ako mas komportable talagang magsulat, habang sa umaga ko naman inaayos ang mga nilikha ko ng kwento. Tahimik kasi sa gabi, walang disturbo, at mas madaling makakapag-isip dahil dire-diretso ang aking pagsusulat. Wala pa akong asawa at mga anak. Ang aking mga magulang naman ay nakatira sa probinsya at dinadalaw lamang ako tuwing bakasyon. O di naman kaya ay ako ang umuuwi sa amin. Maliban sa pagiging manunulat, isa din po akong estudyante at nag-aaral ng abogasya sa isa sa pinakamatandang universidad dito sa Cebu.
Naniniwala akong kapag gusto ng isang tao ang kanyang ginagawa, magiging matagumpay siya sa larangang pinasukan at siya ang mag-aangat sa pangkabuhayan. Balik tayo sa aking karanasan. Sa aking inuupahang apartment, hindi lang iisang beses akong nakakarinig ng mga banyagang huni na kadalasang tumutunog sa gabi. Sabi ng isa kong kakilala, aswang raw. Ngunit dahil hindi naman ako naniniwala, hindi niya talaga ako nagawang hikayatin para matakot. Sa naglalabasang mga makabagong teknolohiya ngayon, imposible na ang magkaroon ng mga aswang dahil paniniwala pa iyon ng aming mga nakakatanda. Sabi ng aking lola Saning, noong siya ay nabubuhay pa, madalas umanong magpapakita ang aswang sa isang taong matatakotin at mabilis madaig ng takot. May kakayahang manghipnotismo ang aswang. Kaya nitong huwag pagalawin ang isang tao kung nanaisin ito. Dati ay nababahala din ako dahil naging panakot ng aking mga magulang sa akin ang mga aswang. Ngunit habang lumalaki ako, napagtanto kong wala naman talagang aswang. Kahit kasi matatakotin ako noon, wala naman talaga akong nakikitang isang pambihirang nilalang na gumagapang sa dilim o sa bubungan, sumisilip sa mga sewang at nagnanakaw ng mga patay. Tingin ko ay kwentong bayan lamang ito na kinatatakutan nga ng husto ng mga kabataan dahil habang tumatagal ay dumarami na ang bersyon ng kwento na isasalin na sa iba't ibang lingwahe. Kaya naman nang mawalay ako sa aking mga magulang dahil sa aking pag-aaral, ay nawala ng bahagya ang takot ko sa mga nasabing nilalang. Idagdag pang naging abala ako sa aking pagsusulat na minsan, kahit sa aking mga kwento ay kaya ko na silang ilarawan, kayang gawan ng paraan para makapangbiktima at minsan makapanghawa. Nataranta lang ako isang Sabado ng gabi. Kakatapos ko lang maghapunan noon dahil may tinatapos akong itipa sa laptop. Nagsimula ulit akong magsulat para naman makarami kaagad. Nang nasa kalagitnaan ako ng aking kwento, ay may narinig akong munting huni sa kabilang dako ng dingding. Akala ko nga ay butike. Kakaiba kasi ang tunog niya. Tila napapalatak at tsaka uungol. Habang tumatagal, paulit-ulit na ang kanyang ginagawa. Kaya naman bigla akong tumikhim. May naramdaman akong tila bagay na lumundag sa bubong. Kaya napahinto ako saglit sa pagsusulat. Naisip ko, baka naman pusa lamang iyon. Tumayo tuloy ako at nagtungo sa may bintana para lamang magulat ng may makitang tilang nakasabit sa aking durungawan. Hindi ko tuloy matiyak kung iyon ba ay bestida o hindi. Malapad kasi iyon at nililipad-lipad ng hangin, kaya paminsan-minsang nahahawi para makita ko din ang nasa likuran ng telang iyon. Binaliwala ko na lamang ito at muling isinara ang bintana. Gabi na din at baka dahil to sa antok kaya kung ano-ano lang ang nakikita ko. Nang muli akong humarap sa aking laptop para magsulat, nagambala na naman ako ng mga huni. Sari-sari na ito at sa pagkakataong iyon, may humahagik-hik na din hanggang sa tuluyan na akong madaig ng takot at tuluyan ng ginapangan ng kilabot. Hindi tuloy ako makapagsulat ng maayos
Kaya nagtapang-tapangan na binuksan ko ang pinto at lumibot sa kinaroroonan ng dingding kung saan ko naririnig ang mga tunog. Wala namang tao. Sinubukan ko bang mag-ingay at tinanong kung may tao ba sa bandang iyon. Ngunit wala namang sumagot. Naisip ko, baka guni-guni ko lang ang mga iyon. Muli akong pumasok sa loob ng bahay. Kung sino man ang nilalang na pinagkakatuan ako, makarma sana siya. Kinabukasan, nagtaka ako dahil makahulugan ang mga iginawad na tingin sa akin ng aking mga kapitbahay. Lalo na si Mare, na maliban sa pagiging magkapitbahay namin ay magkaibigan din kami. Aniya, ang ingay daw sa paligid ng bahay ko kagabi. Tila may naghahabulang mga pusa at daga. Tinanong pa niya ako kung wala daw ba akong narinig, kasi hindi niya naman ako nakitang lumabas. Hindi ako sumagot. Narinig ko naman ang sinabi niya, ngunit hindi ko lang kayang sumilip ulit doon dahil kinikilabutan ako. Hindi naman ako dating ganito. Nakakainis lang isipin na pagdating sa mga bagay na kinatatakutan ko, hindi na ako nagkakaroon ng lakas ng loob na ungkatin pa kung ano ang mayroon. Sa halip, nagpasya akong magpalagay ng CCTV sa aking bahay, sa mismong lugar kung saan ako nakakarinig ng mga huni. Binaliwala ko ang mga narinig kong hindi magagandang ungol mula sa labas ng bahay. Pinalipas ko na muna ang ilang gabi na hindi ko chine-check ang CCTV. Pagsapit ng ikatlong araw, nagpasya akong tignan kung may nakuha ba sa mga videos. Nagulat ako sa aking nasaksihan. Sa unang gabi, isang babaeng hubad at may mahabang buhok ang lumapit sa dingding kung saan ako banda nagsusulat. Idiniin niya ang kanyang tenga at tila ba pinapakinggan ang ginagawa ko. Tinahip ng kaba ang aking dibdib dahil sa takot. Naging hulas ang babae at naghanap ng butas na maaari pa niyang pagsilipan, hanggang sa makahanap nga siya ng maliliit na butas sa may ibabaw kung saan nakapwesto ang aking laptop sa bandang iyon. Nais kong kilabutan ng humaba bigla ang kanyang dila at nagpakawala ng malapot na laway. Tanda na animo, natatakam siya habang nakatitig sa akin. Nais na yata akong lamunin ng takot sa unang gabi ng video na aking nasaksihan. Sa ikalawang gabi naman, nagbagong anyo siya. Ang kanyang buhok ay humaba at tila gagambang bumubukadkad. Mas naging mabangi siya. Pinagkakalmot ang dingding at halos umangil na ikinaputla ko ng gusto. Hindi ko narinig ang kanyang mga kalmot dahil may suot akong headset ng mga oras na iyon. Ibig kong manghina nang mapagtantong sa mga oras na iyon ay naghahanap pala siya ng paraan para mahablot ako. Kumabog na ang aking dibdib habang nag-iisip kung anong klaseng nalalang ba ang aking nakikita. Mabuti na lang, dinalaw ako ng isang kaibigan, kaya ipinakita ko sa kanya ang nakuha sa mga CCTV. Aniya, hindi raw dapat ako makampante dahil ang nilalang na gumagambala pala sa akin sa gabi ay isang aswang. Hindi ko alam kung ano ang aking iisipin, kaya tinawagan ko ang aking mama. Isinumbong ko sa kanya ang tungkol sa aking nakita. Sabi ni mama, natatakot raw ang mga aswang sa patalim na likha sa tanso. Ngunit wag daw akong pakampante dahil may mga aswang na nanlilin lang. Ilang beses mo na itong magmamanman sa kanyang biktima bago kakatok sa pangatlong araw. Ang sabi pa ni mama,
Nanggagaya ito ng mga taong malalapit sa akin, kaya wag ako basta-bastang magtitiwala. Aaminin ko, kalalaki kong tao pero natatakot ako sa mga bagay na nalaman ko. Hiniling ko kay mama na puntahan niya ako. Kaagad siyang sumang-ayon at nagsabing darating mamayang gabi. Kaya naman nakampante ako kahit papaano. Hindi na ako nakapagtrabaho pa ng maayos dahil doon. Palagi na lang akong naghihintay ng oras ng pagdating ni mama. Ni ang mga pag-imbita sa akin ni Mare sa kanila para maghapunan ay hindi ko na pinatos. Dahil alam kong darating si mama. Kinagabihan, bandang mga 9:00, may kumatok sa pinto. Kasunod ang boses ni mama na nagsasabing dumating na raw siya. Hindi na ako nagdalawang isip na pagbuksan ang aking ina at patuloyin sa bahay. Ma, nangayayat ka yata. Pansin ko. Halos ayaw magsalita ni mama habang tinitignan ang paligid ng bahay. Napakunot noo ako. Hindi naman ganito si mama. Lalo na't siya naman ang nag-ayos at naglagay ng mga dekorasyon sa loob ng bahay na iyon. Ilang saglit lang, nakarinig ako ng mga pagkatok sa labas ng aking pinto na ikinapatda ko. Sa pagkakataong iyon, si mama ulit ang nagtatawag sa akin at kasama niya si papa. Pakiramdam ko ay na-freeze ang aking ngiti habang nakatayo ako sa may pintuan. Hindi ko maiwasang makaramdam ng takot. Sino pala ang babaeng una kong pinapasok? At bakit kamukha niya si mama? Bago ko pa man mapihit pabukas ang pinto, sinugod na ako ng babaeng nasa aking likuran. Naglalawa ito ng husto at dahan-dahan nang nagbabago ang kanyang anyo. Nakilala ko siya. Ang babaeng nakikita ko sa CCTV na palaging nakasilip sa akin sa kabilang dingding. Ang pinagmumulan ng mga nakaririmarim na huni at ungol. Rinig ko ang mga pagkalampag ni na mama at papa sa pinto. Nagsisisigaw na din ako ng tulong dahil sinasakal na ako ng aswang. Nakakasindak tignan ang kanyang mga matang nanlilisik na nakatitig sa akin. Tila ba wala siyang balak na bigyan pa ako ng pagkakataon para makasagap ng hangin. Pakiwari ko ay naging kandilang nauupos ang aking mga paa na biglang nawala ng lakas. Hindi ko alam kung saan galing ang lakas ng babae at nakakaya niya akong sakalin gamit lamang ang kanyang mga kamay. Nang umisi siya at muling lumawit ang napakahaba niyang dila at animo sawang gumagalaw. Para yata tignan kung paano ako pupuluputin. Napapapikit na ako sa pinaghalong sakit, takot at pagod. Hindi ko alam kung makakaligtas pa ba ako. Kahit na alam kong nasa kabilang pinto lamang ang aking mga magulang. At ginagawa ang lahat ng paraan para makapasok. Nang sa tingin ko ay malapit nang dumilim ang paningin ko at mabibingin na sa lakas ng kabog ng aking dibdib, bigla akong nabitawan ng aswang. Bumagsak ako sa sahig at mabilis na naghabol ng hininga. Napakasamang epekto pala kapag sinakal ka ng isang tao. Tingin ko ay nadurog ang aking Adam's apple dahil sa sobrang higpit ng pagkakahawak ng aswang. Sa nanlalabo kong tingin, nakita ko si Papa na galit na hinagupit ng buntot ng pagi ang babaeng humihiyaw sa sakit. Umaangil ito at ginustong sumugod ngunit nasa labas din pala ang pamilya ni na Mare at ilang kapitbahay na sinabuyan siya ng asin. Si Mama naman ay nag-aalalang dinaluhan ako at tinulungang makabangon mula sa pagkakasalampak sa sahig. Aniya, mabuti na lang daw at nakaabot pa sila
Hindi ako nakasagot nang tanungin niya ako kung bakit nakapasok ang babae sa loob ng bahay. Nakaririndi ang kanyang huni na kaagad siyang tumakbo papunta sa likod bahay. Kaagad naman siyang hinabol ng aking papa at iba pa. Ngunit nagulat na lang sila dahil wala nang natagpo ang tao doon. Hindi na iwasan ni Papa na sigawan ang aswang na kapag oras na bumalik sa bahay at guluhin ako ay tatapyasin niya raw ang ulo nito. Ilang saglit pa, isang paniki ang lumipad papalayo. Napakahirap ipaliwanag, batid kong ilan sa makikinig ay hindi naniniwala. Pero ayos lang. Nagpapasalamat pa din ako at nailigtas ako kaagad ni Papa at Mama. Napag-alaman naming ang babae palang ilang gabi nang sumusubaybay sa akin sa kabilang dingding ay aking kaklase sa abukasya. Ilang araw kasi siyang absent dahil sa mga latay niya sa katawan na walang makapagsabi kung saan galing. Nang banggitin naman ng mga kakilala namin ang tungkol sa paghagupit ng aking ama sa aswang ay tila ba nanginginig ito sa labis na takot. Nagmula pala siya sa isang malayong probinsya at napilitang magtungo sa syudad para magbagong buhay. Ngunit dahil ang aswang ay aswang, hindi kailanman mabubura ang katotohanang hahanap-hanapin niya ang lamang loob ng tao na kanyang kinasasabikan. Sa ngayon ay hindi pa ako iniiwan ng aking mga magulang sa bahay at wala na din akong napapansing kakaiba sa CCTV na inilagay ko sa likuran ng aming dingding. Sana naman ay huwag na siyang bumalik para manggambala dahil baka sa susunod na gawin niya ito ay mapatay niya ako. At siya nga pala, Sir Casper, yung video na naipadala ko, yan yung kuha sa CCTV. Ikaw na po ang bahala kung isasama mo sa pag-upload yan. At hanggang dito na lang po. Maraming salamat sa lahat ng nakikinig. Muli po, Clark ng Cebu. Isang magandang araw po sa inyo, Sir Casper, at sa lahat ng mga tagapakinig sa channel na ito. Tawagin niyo na lang po akong Loloy. Hindi ko po tunay na pangalan. 59 anyos at kasalukuyang nakatira sa Caloocan kasama ang aking pamilya. Nais ko lamang pong ibahagi sa inyo ang aking karanasan noong ako'y binatilyo pa lamang. Bata pa lang ako ay likas na sa akin ang pagiging gala at palaging wala sa bahay, sabi ng aking ina. Kung saan-saan daw ako napapadpad at palaging gabi na kung umuwi. Kaya nakasanayan na nila ang paglagi ko sa labas. Nakalakihan ko na lang ang gawaing iyon. Yun din ang naging dahilan kung bakit hindi ako nakapagtapos sa aking pag-aaral. Hanggang grade 3 lang ang natungtong ko. Saktong natuto lang magbasa at magsulat. Imbis mag-aral ay inuuna ko ang paglalaro at pagbubulakbol kasama ang aking ibang mga kaibigan na tulad ko din na laging nasa labas ng bahay. Nang mga panahong iyon ay wala din namang pake ang mga magulang ko sa kung ano ang ginagawa ko sa buhay. Basta't makakain ako ng 3 beses sa isang araw ay ayos na sa kanila. Dakilang sugarol din kasi ang nanay ko at lasinggero naman ang tatay ko. Araw-araw din silang nag-aaway nang hindi ko alam ang dahilan. Kaya nawala na din ako ng gana sa pamilya ko noon.
Pagaramdam ko, wala akong lugar sa bahay at nakakahiga lang ako ng maayos tuwing nasa labas ako at nagliliwaliw. Nang tumungtong ako ng 12 ay kung saan saang lugar na ako napapadpad, mga kaaswang. Parati kasi akong sumasama sa mga kabaryo kong nangingibang lugar para magtrabaho at kumita ng pera. Nang umidad ako ng 16 ay marami na akong napasukan at iba't ibang trabaho na ang naranasan ko. Uuwi lang ako sa amin kapag gusto ko at minsan pa sa isang taon hindi ako nakakauwi. Alam ko kasing wala naman akong uuwian na matinong pamilya. Hanggang sa dumating ang araw na hindi ko inaasahan. Nangyari ito taong dekada 90. Kasalukuyan akong namamalagi sa bahay ng kaibigan kong si Banong sa lugar ng Maguindanao. Hindi ko nasasabihin ang eksaktong lokasyon, Sir Casper. Respeto na lang po sa mga taong naninirahan roon magpahanggang ngayon. Nasa edad 20 ako ng mga panahong dumating kami sa baryo kung saan nakatira ang pamilya ng kaibigan ko. Nasa liblib na bahagi ng baryo nakapwesto ang bahay nila. Malayong malayo sa kabayasnan. Pawid lang ang bubungan nito at purong pinagtagping-tagping kawayan at kahoy ang dingding. Literal na bahay po sa probinsya. Mabait naman ang mga magulang ni Banong at pagsasaka lang din ang kanilang hanap buhay. Sa umaga ay naggagapas kami ni Banong ng mga damo sa bukirin nila at nagtatanim ng iba't ibang uri ng prutas at pananim. Pagsapit naman ng hapon ay nanghuhuli kami ng isdang mauulam sa ilog. Di kalayuan sa bahay nila. Kahit pa malayo sa kabihasnan ang lugar nila, mga kaaswang ay ramdam mo ang kapayapaan at katahimikan. Doon ko naramdaman ang pangungulila at pananabik na magkaroon ng masayang pamilya. Kahit salat sila sa buhay, ay ramdam mo naman ang pagmamahalan nila bilang isang pamilya. Nagkakilala pala kami ni Banong sa dati kong pinagtatrabuhaan sa Cebu. Nang bugbugin ito ng iba naming katrabaho at pinagtangkaan pang nakawan. Mabuti na lang at naubutan ko ang mga ito kasama ang aming foreman. Kaya napigilan namin ang kaguluhang nangyayari sa kanila. Nagtatrabaho kasi ako noon sa malaking construction site sa Cebu. Magmula noon ay naging matalik na magkaibigan na kami. Kaya naman nung uuwi na ito, ay tinanong niya ako kung nais ko bang sumama. Kaya nagpasya akong sumama sa kanya. So yun nga, ay nagsasaka kami sa bukirin nilang wala pa gaanong pananim. Ang lawak pala ng bukid nyo, bakit ka pa nagtatrabaho sa malayo? Tanong ko sa kanya noon. Ayoko kasi ng habang buhay na lang ako dito, tol. Gusto ko din makapunta sa ibang lugar. Sagot nito. Tsaka pinagpatuloy ang paggagapas ng damo. Mabuti ka pa, tol. Ang dami mo ng lugar na napuntahan. Tsaka mabuti, hindi ka pa nakakapag-asawa. Wika niya muli na nagpatigil naman sa akin sa ginagawa ko. Naisip kong sa dinami-dami nga ng lugar na napuntahan ko, ang ni isang babae, walang nakapagpabigani sa akin. Pihikan ka siguro sa babae, tol. Kung ako sa'yo, mag-aasawa na ako habang bata pa. Para naman makarami ako ng anak. Tatawa-tawa niyang dugtong sa sinabi niya. Tinawanan ko na lang din ito at sinagot. Wala pa sa isip ko yan. Gusto ko pong pumunta ng Maynila, no? Sus, ididalhin mo sa Maynila ang mapapangasawa mo. Huling wika niya. Umiling-iling na lang ako bilang sagot. Sakto namang dumating ang kanyang nakababatang kapatid na si Abel.
May dala itong pagkain at inalok kami nito na magtanghalian na muna. Kuya, balita ni Amang may piyesta sa kabilang baryo. Baka gusto niyong pumunta sa sayawan mamaya. At bukas nagaganapin ang piyesta roon, sabi ni Abel habang kumakain. Ayan tol, chance mo na makahanap ng mapapangasawa dito. Binatukan ko si Banong sa sinabi niyang iyon at tinawanan lang ako nito. Kinahapunan nga Sir Caspar, matapos naming mamingwit ng isda ay nagpaalam kami sa ama ni Banong na pupunta kaming sayawan sa kabilang baryo. Pumayag naman ito at sinabing wag daw kaming magpapaabot ng umaga at sumabay kami sa mga kabaryo nilang magtutungo roon sapagkat madilim ang dadaanan namin at napapaligiran pa ng mayayabong na kagubatan. Bago kami umalis ay pinabaunan pa kami ng asin at kalamansi. Matatawa na sana ako nang iabot sa akin ng kanyang ama ang asin at kalamansi nang bigla akong sikuhin ni Banong at sinabing pangontra daw ito sa mga masasamang elemento, lalong-lalo na sa mga aswang. Habang nasa daan kami at naglalakad na patungo sa baryong may sayawan ay tsaka ko lang nailabas ang tawa ko at sinabing hindi naman totoo ang mga aswang. Sa dinami-dami na kasi na napuntahan kong lugar ay hindi pa ako nakakasalamuhan ng sinasabi nilang aswang maski isang beses. Kaya hindi talaga ako naniniwala noon na may aswang, Sir Caspar. Kaya habang nasa daan ay naisipan kong papakinalamang ang dala kong kalamansi at isawsaw ito sa asin. Gawain ko din kasi ang pumapak ng maasim. Kasabay namin ang iilang kabaryo ni Banong na pupunta din sa sayawan. Ingat ka, iho. Nasa huli ang pagsisisi. Narinig kong may nagsalita sa likuran namin ni Banong. Nang lingunin ko ito ay nakita ko ang isang matandang lalaki na nakasunod sa amin. Anong ibig niyong sabihin, tatang? Tanong ko sa kanya. Hindi ito sumagot at tinawanan lang ako. Tsaka naglakad ng mabilis at inunahan kami. Napakunot na lang ang noo ko at sinundan ito ng tingin. Sinong kausap mo dyan? Tanong ni Banong sa akin. Sinabi ko naman sa kanya ang nakita ko. At nang ituro ko ang matandang lalaki na kanina lang ay nasa unahan namin, wala na ito. Bigla na lang itong naglaho, Sir Caspar. Ipinagwalang bahala ko na lang iyon at inisip na baka mabilis lang itong maglakad sa kadahilanang hindi pa naman ito ganoon katanda. Nang makarating na kami sa sayawan ay marami ng taong naroroon sa labas nito. Sa basketball court lang ito ginanap at pinalibutan lang ng harang ang paligid para hindi kung sino-sino ang makakapasok. May entrance fee din kasi ang mga lalaki noong panahong iyon na sa pagkakatanda ko ay nasa 2 piso lang at libre namang pumasok ang mga kababaihan. Hindi muna kami pumasok sa loob at inaya ko munang magyosi si Banong sa tindahan. Malapit lang iyon sa sayawan. Mag-aalas 7 na ng gabi nang mag-umpisang umalingaw-ngaw ang tugtugan sa paligid namin. At nagsipasok na ang mga tao sa loob ng sayawan. Inaya na din ako ni Banong na pumasok at baka maubusan kami ng mauupuan sa loob. Ito po yung sayawan, Sir Caspar, na lahat ng dumadalo at nasa loob ay mga nakaupo at lalapit ka sa isang babae upang ayain itong isayaw sa gitna. Marami din na mga kababaihan ang dumalo ng gabing iyon mula sa iba't ibang baryo. Bawang masasayang tugtugin ang naunang pinatugtog ng announcer.
at lahat ng tao ay hindi magdandamayaw sa pagsayaw, mapababae man o lalaki. Sayaw lang kami ng sayaw. Ilang minuto lang ang lumipas ay nagpatugtog na ng sweet music at nagsalita na ang announcer na mag-uumpisa na ang sayawan na kinakailangan lumapit ng mga lalaki sa mesa ng babae upang ayaing isayaw ang sino mang napupusuan nila. Excited na excited si Banong sapagkat nakita niya ang crush niyang babae sa baryo nila na dumalo din sa sayawan. Pagkakataon niya daw iyon para makuha ang atensyon ng dalaga. Sinabihan din ako nito na huwag mahiyang lapitan at isayaw ang sino mang matitipuhan ko sapagkat lahat ng babaeng naroroon ay mga pawang walang asawa at purong mga dalaga. Tatayo na sana si Banong at akmang lalapitan ng dalagang natitipuhan niya nang biglang maunahan siya ng isang lalaki. Kaya nakabusangot itong umupo na lang ulit. Saglit ko pa itong pinagtawanan at sinabing ang malas naman niya. Habang nakaupo kami ay pinipilit ako nitong sumayaw sapagkat wala akong balak at wala akong natitipuhan ni isa sa mga dalagang nakaupo sa kabilang upuan. Nang mag-umpisa na naman ang panibagong sweet music ay napilitan na akong tumayo at lumapit sa babaeng kanina ko pa napapansin na walang lumalapit sa kanya at walang nakikisayaw. Kaya ako na mismo ang lumapit sa kanya at inaya itong sumayaw. Habang nagsasayaw kami, Sir Casper, ay pansin ko ang pagiging ilang nito sa akin at tila ba hindi ito marunong sumayaw. Minsan pa'y naaapakan niya pa ang mga paa ko. Ayos ka lang ba? Tanong ko sa kanya. Maski kasi ako naiilang na rin sa ginagawa niya at pilit niyang kinukubli sa dibdib ko ang mukha niya na parang hiyang-hiya siya sumayaw. Hindi kasi ako sanay, tsaka ikaw lang ang tanging nag-aya sa akin na sumayaw. Pasensya na. Aniya sa nahihiyang boses. Ayos lang. Maging ako man ay hindi rin marunong sumayaw. Luloy nga pala ang pangalan ko. Ikaw, anong pangalan mo? Amanda. Amanda ang pangalan ko. Sa unting minuto ng pagsasayaw namin, Sir Casper, ay tila ba nagkapalagayan na kami nito ng loob. Matapos ang tugtog ay nagpasalamat ako sa kanya at binalik ko na siya sa kanyang inuupuan at bumalik na rin ako sa kinauupuan namin ni Banong. Tul, bakit mo sinayaw ang babaeng iyon? Bulong pa nito sa akin at hindi mapakali sa kinauupuan niya. Ano tol? Hindi ko maintindihan ang sinasabi mo. Maingay yung tugtog. Tanong ko sa kanya at inulit naman niya ang sinabi niya sa akin. Pero hindi ko pa rin ito maintindihan sapagkat napakahina ng boses niya. Hinatak niya ako papunta sa labas ng sayawan at doon nag-usap kami. Tol, uwi na tayo. Kinakabahan na ako eh. Sabi nito na pinupunasan pa ang pawis niya. Teka, tol, bakit ba? Tanong ko sa kanya. Hindi mo dapat isinayaw ang babaeng iyon. Aswang ang kanila at sino man ang sumayaw sa babaeng iyon ay tiyak na hindi makakauwi ng buhay. Sunod-sunod niyang sabi. Mababakas talaga sa itsura niya ang takot at kabang nararamdaman. Pawis na rin ito. Tinapik ko ito ng bahagya at sinabing kumalma siya at hindi naman totoo ang mga aswang. Babalik na sana kami sa loob ng sayawan nang may biglang nagsalita sa likuran ko. Umuwi na kayo. Lalong-lalo ka na, Dayo. Nakita ko na ang matandang lalaki. Ito ang nakasabay namin kanina sa daan.
babaliwalain ko na sana siya at papasok na ulit sa loob ng sayawan nang magsalita pa siya at may inaabot sa akin. "Nahulog mo kanina sa daan." Inabot niya ang baryang nasa kamay niya. Sinabihan ko na lang siya na itabi na lang niya at hindi ko na kailangan ang baryang iyon. Nang makabalik na kami ni Banong sa loob ng sayawan at tila ba napako na sa akin ang paningin ni Amanda. Nakatitig lang ito sa akin. Nag-umpisa na akong makaramdam ng kawirdohan sa kanya dahil pailalim ito kung tumingin. Hindi na namin tinapos ang sayawan, Sir Casper, at nagpasya na lang kami ni Banong na umuwi na dahil siya din ay nakakaramdam na ng kakaibang kilabot sa loob ng sayawan. Nang makalabas na kami at malayo-layo na ang aming nalakad mula sa sayawan ay tila ba may kung anong nakasunod sa amin. Mag-aalas 2 na iyon ng madaling araw at tanging liwanag ng buwan lamang ang nagsisilbi naming tanglaw sa madilim na daan. Nakalimutan kasi ni Banong na magdala ng pangilaw. Sumakto namang bilog na bilog ang buwan sa kalangitan. Habang naglalakad kami sa daan ay tanging tunog ng kuliglig at mga palaka lamang ang naririnig namin. Napahinto ako sa paglalakad nang mapansin kong nagiging 3 ang anino namin ni Banong. "Tol, nakikita mo ba yan?" Mahina kong sabi sa kanya, tsaka hinawakan ang kamay niya. Tumango ito ng marahan at sinabing, "Oo." Nang lingunin ko ang likuran namin, ay wala namang kahit anong nakasunod sa amin. Kaya nagpatuloy lamang kami sa paglalakad. Maya-maya pa ay nakarinig kami ng pagaspas at kaluskos mula sa puno ng niyog. Di kalayuan sa kinatatayuan namin. Nang tignan namin ang puno ay umalog talaga iyon, Sir Casper, na para bang may mga dumadapong malalaking ibon. Nagtaka kami sapagkat wala namang hangin para maging dahilan ng pag-alog nun. Nang tumingin ulit kami sa likuran namin, ay laking gulat namin na makita si Amanda. Nakatayo ito di kalayuan. At sa tabi niya ay ang 2 naglalakihang itim na aso na animoy kasing laki ng batang kalabaw o bulo. "Uuwi ka na nang hindi man lang nagpapaalam," rinig kong sabi ni Amanda sa garalgal at nakakakilabot niyang boses. "Ayan na nga ba sinasabi ko, Tol? Takbo na! Aswang yan!" Nagtatatakbo na kami ni Banong pabalik sa baryo nila habang hinahabol kami ng aswang nung 2 malalaking asong kasama ni Amanda. "Tol, yung asin at kalamansi," rinig kong sabi ni Banong. Dudukutin ko na sana sa bulsa ko nang bigla kong naalalang kinain ko na pala ang kalamansing inabot sa akin ni Amang. "Kinain ko pala kanina, Tol. Pasyensya na," sagot ko habang nagtatatakbo pa rin. Rinig na rinig namin ang nililikhang tunog ni Amanda na animoy bibi ito. Wakwak ng wakwak. Ngunit nakakakilabot ang tunog nito. Ilang oras na kaming nagtatatakbo at hindi pa rin kami nakakarating sa baryo nila Banong. Napansin ko rin ang isang puno ng kahoy na paulit-ulit naming nadadaanan. Sinabihan ko si Banong na maghubad at baliktarin ang kanyang damit sapagkat binabagat kami ng aswang na si Amanda. Sumunod naman agad ito at saka lang kami nakausad sa kakatakbo. Malapit na pala kami sa bahay nila Banong at sa dami ng bahay na nadaanan namin, ni isa sa kanila ay walang nakakarinig ng sigawan namin ni Banong dahil siguro ito sa ginawang pambabagat at sa bulag ng aswang na isa ito sa kakayahan nila upang lituhin ang biktima nila. Nang nakarating kami sa bahay nila Banong
ay tila ba napakatahimik pa rin ng paligid na parang walang nangyari. Bigla na lang din naglaho na parang bula si Amanda at ang dalawang naglalakihang aso na kasama niya. Kinabukasan ay nagpasya kami ni Banong na huwag sabihin sa kanyang amang ang nangyari sapagkat magagalit ito. Habang nagtatanim naman kami sa bukid nila ay wala kaming imikan. Natapos ang buong araw na iyon na ganoon ang sistema namin. Nang mga sumunod na araw ay mag-isa na lamang akong nagsaka sa bukid nila sa kadahilanang isinama si Banong ng kanyang amang sa bayan upang ibenta ang mga gulay at prutas na naani namin. Habang nagtatanim ako ay naramdaman kong tila ba may nagmamasid sa akin mula sa malayo. Kaya saglit akong napatigil at hinanap ang mga matang kanina ko pa nararamdamang nakamasid sa akin. Sa kabilang dako ng bukid, Sir Casper, ay kitang-kita ko si Amanda. Napaatras ako sa takot at kaba nang kumaway siya sa akin. Hindi ko siya pinansin. Agad akong nagligpit ng gamit at umuwi sa bahay. Nagtaka naman ang ina ni Banong bakit ang aga ko umuwi. Sinabi ko na lang na masama ang pakiramdam ko at mukhang lalagnatin ako. Pagka-uwi naman ni Banong ay agaran ko itong sinabi sa kanya na nakita ko sa bukid si Amanda. Ngunit binaliwala lang ako nito at sinabing baka namamalikmata lang ako dahil hindi ko pa rin nakakalimutan yung gabing hinabol kami ng aswang. Hinayaan ko na lang muna ang pangyayaring iyon, Sir Casper, at inisip na baka nga naman tama si Banong. Ilang araw, linggo at buwan pa ang nakalipas nang palaging nagpapakita sa akin si Amanda sa tuwing nag-iisa lang ako. O di kaya'y minamalikmata ako nito. Sa tuwing nagpapakita siya sa akin ay nakakaamoy ako ng napakasangsang at napakabaho na parang nabubulok na isda o patay na hayop. Minsan pa'y nagkakasakit na ako sa ginagawa nito. Nahihiya naman akong sabihin sa ama ni Banong kung ano ang nangyayari sa akin dahil alam kong si Banong ang mapapagalitan niya. Isang araw, inaapoy ako ng lagnat. Kaya nagpatawag ng manggagamot ang amang ni Banong. Hindi ko na maidilat pa ang aking mga mata ng mga panahong iyon. Tila ba ramdam ko nang bibigay na talaga ang katawang lupa ko at nakaratay lang ako sa hinihigaan namin ni Banong. Bakit ngayon nyo lang siya pinatignan? Ay sus, hindi nyo ba alam na pinaglalaroan ng isang aswang itong batang to? Rinig kong sabi ng manggagamot. Nabosesan ko ito, pero hindi ako sigurado kung sino ang matandang gumagamot sa akin. May isang aswang ang nagnanais makuha ang binatang ito. Pasalamat tayo't malakas ang kapit ng dungan nito. At may kaalaman ang angkan kundi matagal na itong pumanaw. Uwi ka pa nito. Ano ba talagang nangyari, Banong? At nagkakaganyan ang kaibigan mo? Tanong ng amang ni Banong. Kahit hindi ko sila nakikita ay rinig na rinig ko naman ang pag-uusap nila. Kwento ni Banong ang nangyari sa amin noong nagpunta kami sa sayawan na isinayaw ko ang kilalang aswang sa malayong baryo na si Amanda. Ilang oras pa ang lumipas ay nagamot na ako ng albularyo at laking gulat ko nang makita ko ang itsura nito. Siya yung matandang nakasalamuha ko sa daan at sa labas ng sayawan. Pinayuhan ako nitong umalis na sa lugar nila habang may pagkakataon pa at kinakailangan kong tumawid ng dagat para mawala ang markang itinanim sa akin ng aswang na si Amanda. Natipuhan daw kasi ako nito
at nais akong asawahin at salinan ng pagiging aswang. Kahit ayaw ko pang umalis sa bahay nila Banong, ay wala akong ibang nagawa kundi sundin ang sinabi ng manggagamot, alang-alang sa sarili kong kaligtasan. Ilang araw nga lang ang nakalipas ay tuluyan na akong umalis sa lugar nila Banong at umuwi sa Leyte, kung saan nakatira ang aking mga magulang. Sa Leyte ko din po natagpuan ang nag-iisang babaeng bumihag sa aking puso at naging asawa ko na magpahanggang ngayon. Sa ngayon po ay nandito na ako sa Caloocan. Sa awa ng Diyos ay dito kami pinalad at nagkaroon ng sariling bahay. At hanggang dito na lang po ang kwentong ito, mga kaaswang. Maraming salamat po. Muli po, ako po si Loloy ng Leyte, Caloocan. Leyte na, Caloocan pa. Malalaki na ang mga anak ni Ate Amor. Puro profesional na ang mga ito. Kaya wala na siyang paglalaanan pa ng oras galing sa trabaho. 3 taon na rin kasi siyang balo, kaya halos mag-isa na lang talaga siya sa buhay. Ang mga anak kasi niya ay may mga sarili ng kondominium at madalang nang bumisita sa kanyang bahay. Dahil doon ay nagdesisyon siyang mag-ampon na lamang. Dahil wala rin akong magawa at nasa bahay lang, ay ako ang nagboboluntaryong mag-aalaga ng bata. Wala rin kasing kaming anak ng asawa kong seaman. Kakasakay lang din ito sa barko, kaya mag-isa akong naiiwan sa bahay. Kaya nagdesisyon akong kina Ate Amor na muna titira at ako na ang mag-aalaga ng bata sa araw. Nagtuturo kasi ito sa isang pampublikong eskwelahan. Naging malapit ang loob ko sa bata at halos tinuring ko na rin iyong anak dahil nga halos araw-araw kaming magkadikit. Subalit hindi inaasahan, biglang na-diagnose ang ate na may stage 4 na cancer. Hindi man lang nito sinabi sa amin na may matagal na pala siyang iniindang karamdaman. Ilang buwan matapos siyang ma-diagnose, ay pumanaw na kaagad ito. Sobrang nagluksa kami sa kanyang pagkawala. Ang kanyang ampo na si V ay tuluyan ng napapasa akin. 3 taon lamang noon si V. Isang maganda at napakabibong bata. Kakaibang taglay niyang ganda, maging ang kapinuhan ng kanyang kutis. Lumaking mahinhin si V. Hindi pala imikat, napakapikunin. Ang bilis uminit ng ulo sa mga maliliit na problema. Ngunit ni minsan ay hindi nito ginawa ang sagutin ako sa oras na ako'y nagagalit. Tahimik lang ito sa tabi at hihingi ng kapatawaran kapag nakita niyang tahimik na ako. Subalit nang makapagdibo na ito, doon na ako laging nai-stress sa dalaga. Uuwi na ito sa madaling araw. Ang paalam ay pupunta lang sa park. Kapag sinasabihan ko naman ay biglang masama ang tingin sa akin. Kaya't nakakatakot siyang pagalitan. Ilang beses kong nahuli siyang may kausap sa kwarto. Ngunit wala namang ibang taong naroon. Opo naman papa. Kakaibang lasa. Ang sarap at nakakasigla. Wika nito na nakaharap sa sofa ng kanyang silid kahit wala namang tao. Anak, sinong kausap mo? Kunot noong tanong ko. Ang mga balahibo sa aking batok ay nagsitayuan at tila hindi na ako nakaapak sa sahig. Ramdam kong may kakaibang enerhiya sa loob ng kanyang kwarto ng mga sandaling iyon. Bakit ba?
basta ka na lang pumapasok sa aking kwarto. Wala ka bang respeto? Pabalang na tanong nito, kaya natigilan ako. Simula lang nung mga mag-18 na ang ampon ni ate, ay marami nang nakakatakot na kilos ito na hindi ko man lang mapagsabihan dahil sobrang nakakatakot siyang tignan. Hanggang sa isang gabi, sobrang liwanag ng buwan noon, kaya napatingala ako sa kalangitan. Bilog ang buwan at maraming nagliparang mga ibon. Naaaliw na ako sa panunood ng ganoong tanawin nang may biglang dumaang malaking nilalang sa aking harapan. Hindi ko alam kung anong klaseng hayop na lumilipad iyon, pero ang hahaba ng kanyang pakpak. Bigla kong naisipan na baka aswang iyon, kaya sinara ko kaagad ang bintana at pinuntahan si V sa kanyang kwarto. Ngunit hindi ko mahagilap ang dalaga. Lahat ng parte ng bahay ay sinuyod ko, pero hindi ko talaga siya matagpuan. Nag-aalala na ako ng masyado para rito. Kulang na lang ay i-report ko ito sa pulisya. Iyon nga lang, at hindi rin po pwede dahil wala pang 24 oras. Hindi ko na rin nagawang sumbatan pa ito kinabukasan. Magagalit na naman ulit iyon, panigurado. Tila unti-unting lumalayo ang loob namin sa isa't isa. Hindi ko alam kung saan ako nagkulang, pero sigurado naman akong binigay ko ang best ko para maging mabuting ina para sa kanya. Isang gabi, nagulat na lang akong umuwi itong puno ng dugo ang buong mukha at damit. Nataranta pa ako dahil inakala kong may sugat ito. Ngunit nang hawakan ko siya sa kamay, ay kamuntik pa akong mabuhal dahil bigla niya akong tinulak palayo sa kanya. Sumusobra ka na, Via. Nag-aalala lang naman ako sa iyo. Bakit parang wala ka na talagang natira pang respeto para sa akin? Hindi ko na mapigilan pa ang aking sarili ng mga sandaling iyon. Kaya nasigawan ko ito. Ngunit mas nagalit pa ito at sinakal ako sa leeg. Buong lakas ko siyang tinulak para bitawan ako at hindi na ako makahinga. Ngunit napakalakas talaga niya na para bang sinasaniban. Ano bang nangyari sa'yo, be? Hindi ka naman ganyan dati ah. May problema ka ba? Pag-usapan natin. Wika ko rito, ngunit tinignan lang ako nito ng masama at humalakhak pa paakyat ng kanyang kwarto. Lumipas ang buong maghapon. Kinagabihan, nagdesisyon akong puntahan si V sa kanyang kwarto. Ngunit nakalaka ang kanyang pinto. Kaya kinuha ko ang susi sa aking kwarto para buksan iyon. Kampante pa akong makausap ng mahinahon ang dalaga naming ampon. Ngunit laking gulat ko nang mabungaran ang putol niyang katawan na nakatayo sa gilid ng kama. Tumatagas pa ang dugo sa gilid nito at alam kong sa kanya talaga iyon dahil sa suot nitong pantalon. Nangilabot ako sa aking nakita. Kaya ba umiba ang timplada ng ugali nito dahil lumabas na ang kanyang tunay na katauhan? Hindi ko alam ang gagawin ng mga oras na iyon. Parang gusto kong buhatin ang kalahati ng katawan nito at ibaon sa lupa. Ang kaso ay natatakot at nandidiri rin ako. Lalabas na sana ako ng kwarto upang bumalik na ng silid at tawagan ang aking asawa tungkol sa aking natuklasan kay V. Ayaw ko na itong makasama pa dahil sobrang nakakatakot siyang nilalang. Ngunit biglang bumukas ang bintana at iniluwa ang sobrang pangit na nilalang na putol ang katawan. V, ikaw ba yan? Tanong ko rito nang nanginginig pa. Halatang galit na galit ito dahil pinasok ko ang kanyang silid nang walang pahintulot
Bakit ka pumasok dito sa kwarto ko? Galit na wika ng manananggal. Sorry, V. Gusto lang kitang makausap at hindi ko akalaing ganito ang mapungaran ko. V, isa kang aswang. Manananggal. Halimaw ka. Wika ko sa kanya, kaya humahalakak ito ng sobrang lakas. Hindi ko gusto ang mga taong mausyoso at tsismosa. Higit sa lahat ang pagiging pakialamera. At dahil alam mo na ang tungkol sa akin, paumanin dahil kailangan na kitang patahimikin. Wika nito. Kaya sobrang takot ang nadarama ko. Halos liparin ko na ang pintuan ngunit mabilis lang din niya akong naabutan. Hinawakan ako sa magkabilang balikat at nililipad palabas, tsaka inilaglag sa hagdanan ng ikalawang palapag. Ramdam ko ang pagkabagok ng aking ulo bago tuluyang nawalan ng malay. Akala ko iyon na ang katapusan ko, ngunit napakabuti pa rin ng Diyos sa akin. Nagising ako na nasa aking tabi ang pamangkin na anak ni Ate Amor. Diyos ko, pamangkin ko, salamat at nandito ka. Umiiyak na saad ko habang nakahiga sa kama ng ospital at may malaking bindahe ang ulo. Oo tita, buti na lang at saktong pagdating ko ang pagkahulog mo sa hagdanan. Kung hindi ay siguradong wala ka na. Wika nito na ipinagtataka ko. Hindi ako nahulog at mahusay kong naalala ang lahat ng pangyayari. Nilipad ako ni V at hinulog sa hagdan. Hindi ba nito nakita ang manananggal? Magsasalita na sana ako nang biglang bumukas ang pintuan. Si V iyon na may dalang mga prutas at sobrang tamis pa ng ngiti. Habang ako ay nanginginig na sa takot, tinabunan marahil ako ng pobya sa kanya. Mama, ayos ka lang? Tanong pa nito kaya napatingin ako sa aking pamangkin. Nakangiti lang ito at walang kakaiba sa kanyang kilos. Wala talaga itong nakitang kakaiba. Bakit parang natatakot ka, Mama? May problema ba? Tanong pa ni V habang nakatingin ng masama sa akin. Kaya mabilis akong umiling. Nagpaalam ang pamangkin ko na mag-almusal na muna sa labas at babalik lang kaagad kaya bigla akong nataranta. Baka sa pagkakataong ito ay papatayin na ako ni V. Sige po, ako na po ang bahala kay Mama. Salamat pala sa pagbantay. Sagot nito sa aking pamangkin. Nang makalabas na ang pamangkin ko ay binalingan ako ng tingin ni V at tinitigan ng sobrang sakit. Yan ang napapala ng mga taong pakialamera sa buhay ng may buhay. Wika pa nito sa akin. Wala kang utang na loob eh. Matapos ka naming palakihin ng ate, matapos kitang bigyan ng maayos na buhay. Ito lang ang igaganti mo sa akin. Papatayin mo pa ako. Umiiyak na sumbat ko sa dalaga. Kasalanan ko bang ganito ako? Kasalanan niyo yan. Aampon-ampon pa kasi kayo. Wika nito. Oo nga, bakit ba kasi naisipan ba ng ate na ampunin ka? Ako tuloy ngayon ang magsasakripisyo. Wika ko rito. Humahalakak ito at nanlilisik muli ang mga matang nakatingin sa akin. Maswerte ka pa rin dahil naabutan ka ng pamangkin mo. Dahil kung hindi, inulam na kita kagabi. Wika pinito na ikinatayo ng aking mga balahibo sa batok. Subukan mo lang na ipagsabi sa mga pamangkin at asawa mong manluloko ang katauhan ko. Dahil oras na mangyari iyon, maging sila man, ay iisa-isahin kong gawing karne. Pagbabanta pa nito. Bakit ba galit na galit ka sa papa mo? Asawa ko yun kaya dapat nare-respeto mo bilang ama.
Sumbat ko pa sa kanya. Ama, bakit? Itinuring ba akong anak ng demonyong iyon? Masahol pa iyon sa akin. Hindi mo alam kasi nagbubulag-bulagan ka sa asawa mong manyak. Kinahasa lang naman ako ng hayop mong asawa. Kaya ako na-discover ang katauhan ko. Umiiyak na salaysay nito. Anong ibig mong sabihin? May ibig ba bang sabihin sa sinabi ko, ma? Ginahasa ako ng asawa mo. At matapos niyang gawin iyon, nagwala ako sa kwarto dahil sa galit. At doon ko na-discover ang aking katauhan na isa akong manananggal. Salaysay pa nito. Hindi ko alam kung kanino ako magalit ng mga sandaling iyon. Sa ampon ba namin o sa asawa ko? At lalong sa sarili kong sobrang naging bulag sa noon pa may gawain ng aking asawa na kaliwat kanang babae. Minsan na nga lang itong umuwi ng bahay ay nagawa pa nitong gahasain ang aming ampon na inakala kong tinuring din itong anak. Ngayon, ma, sino ang mas masahol sa aming dalawa? Tanong nito muli sa akin. Pareho lang kayo, be. Mga walang utang na loob. Matapos ko kayong itinuring ng mga espesyal na tao sa aking buhay, ito ang igaganti niyo sa akin. Sagot ko rito at saktong bumukas ang pintuan at iniluwa roon ang aking pamangkin na kanina'y nagpaalam na kumain. Tumayo na rin si V at nagpaalam na umuwi ng bahay dahil may pasok sa paaralan sa tanghali. Tiningnan pa ako nito nang may pagkahulugan bago tuluyang tumalikod. Tita, wala ka bang napapansin kay V? Tanong ng aking pamangkin ko, kaya't natahimik akong bigla. O wala naman, iho. Bakit? Patay ideyang tanong ko rito. Napakawerdo kasi niya. Alam mo yung maganda nga siya pero sobrang lansa ng hininga niya. At kakaiba ang amoy ng katawan. Gayong halos maligo na nga ng kanyang pabango. Salaysay nito na noon pa man ay napansin ko na rin sa aming ampon. Ngunit hindi ko iyon binigyan ng pansin. Iyon pala ay may ibang ibig sabihin iyon. Dumipas ang isang buwan at tuluyan na akong gumaling. Hindi rin naman ako sinaktan muli ni V. Hindi ko na kasi pinakialaman ang kanyang buhay. Natatakot na akong baka sa susunod na pagkakataon ay masasahol pa ang kanyang gagawin sa akin. Hindi ko inasahan na darating ang aking asawa. Ang sabi kasi niya ay sa susunod na taon pa siya uuwi. Hindi ko alam kung anong pumasok sa kanyang kukote at naisipan itong bisitahin ako o kaya naman may balak na naman itong masama kay V. Bigla akong kinabahan nang maalala ang huli. Nasaan ang anak natin? Tanong nito nang hindi mahagilap ng kanyang paningin ang bulto ng dalaga na aming ampon. Bakit pa? Anong sadya mo sa kanya? Tanong ko rito. May naman, siyempre anak natin iyon kaya inahanap ko. Sagot nito nang nayayamot pa. Talaga ba? Anak natin iyon? Kaya naputol ang aking sasabihin nang biglang dumating si V. Maging ito ay nagulat nang makita ang ama-amahan. Hindi rin yata nito inasahan ang pagdating ng aking asawa. Nang gabing ding iyon ay minatyagan kong mabuti kung ano ang gagawin ng aking asawa. Ngunit hindi pa man ako nangalahati sa aking pagtulog-tulugan nang hindi ko na malaya na tuluyan na pala akong nilamon ng mahimbing na pagkatulog. Naalimpungatan na lamang ako at pagmulat ko ng aking mga mata ay wala na ang taksil kong asawa. Mabilis akong lumabas ng kwarto. Sa kusina kaagad ako dumiretso at kinuha ang pinakamatalim kong kutsilyo na panghiwa ng karne. Hiling ko ay sana hindi totoo ang nasa aking isipan.
dahil mapapatay ko ang aking asawa kapag mangyaring gagawa ulit siya ng masama kay V. Wala naman akong narinig ng mga kalampag sa loob ng kwarto ng dalaga habang paakyat na ako. Siguro mali lang ako ng hinala. Napakatahimik pa nga at bukas naman ang kwarto nito. Sinilip ko pa mula sa labas ng kwarto at wala akong nakitang tao sa taas ng kama. Ilang sandali pa ay may narinig akong tila baboy na kumakain. At sobrang sarap na sarap ito sa paglamon. Bigla akong kinabahan at napagtanto na sa banyo galing iyon. Dahan-dahan akong humakbang papunta sa nasabing lugar. Halos tinakasan ako ng lakas nang makita ang nakahandusay na katawan ng aking asawa. Wakwak ang tiyan at gutay-gutay ang mga bituka sa sahig ng banyo ni V. Natutup ko ang aking bibig. Hindi ako napansin ng dalaga at patuloy pa rin ito sa pagnguya. Ang kanyang naputol na katawan ay nasa kanyang likuran lang din. Halos masukan ako sa masangsang na amoy sa loob na iyon. Nang mapansin kong tumigil ito sa pagnguya at tila nakiramdam ay nagpanik na ako. Dahil sa takot oras na mahuli ako nito ay paniguradong may hindi magandang gagawin na naman ito sa akin. Kaya bago pa mangyari iyon ay uunahan ko na siya. Buong lakas kong tinarak ang mahaba at napakatalim na kutsilyo sa kanyang likod. Wala na akong pakialam kung magiging kriminal man ako kaysa naman ako ang papatayin niya. Mas mabuti nang siya ang aking mapatay habang maaga pa. Dahil kung bibigyan ko pa siya ng pagkakataon na mabuhay, ay paniguradong marami pa siyang mga inosenteng taong mapapaslang. Ma, patawad. Wika nito habang pilit na humaharap sa akin. Umagos lang ang aking masaganang luha sa mga mata. Hindi ka na dapat magtagal, V. Madami ka pang mapipinsala kung magtagal ka pa sa mundong ito. Tatango-tango naman ito habang unti-unting pumipikit ang mga mata. Unti-unting ang mga pakpak nito sa pagiging manananggal ay nawala at bumalik sa isang normal na tao ang kanyang itsura. Naduwal ako ng tuluyan ng bumungad ang itsura ng aking asawang sobrang wasak na ang tiyan. Deserve mo rin yan, De. Matagal akong nagtitimpi sa'yo. Bulong ko sa aking sarili habang nakatingin sa aking asawa. Tinawagan ko ang aking pamangkin at ipinaalam na napatay ko si V. Maging ang pagkamatay ng aking asawa ay inako ko na rin. Dahil hubot-hubad naman silang pareho, ipapalabas ko na lang na nahuli ko silang nagtatalik sa akto ng wala ng kaso pang maisasampa. Totoo naman kasi, marahil galing pa ang mga ito sa ganoong gawain. At nang makakuha na ng tiyempo ang dalaga, tsaka na niya nilapa ang hayok sa laman kong asawa. Bagay lang din sa kanya ang ginawa ni V. Dapat nga inunang kainin ng dalaga ang alaga nitong siyang dahilan ng pagiging makasalanan nito. At hanggang dito na lang po. Maraming salamat po sa lahat ng nakikinig. Basta, ingat palagi, mga minamahal kong single. At bago po tayo mag-umpisa mga kaswang ay special mention lang po sa mga nag-renew sa atin ng badge bilang aswang supporters. Maraming salamat po kay Ma'am Milagrosa Loc, kay Boss Pari na Creepy Man Tagalog Horror Story, at maraming salamat din kay Ang Palatandaan. Maraming salamat po sa pag-renew at sa walang hanggang pagmamahal. Alright, umpisa na natin ang kwento.
Mapagpalang araw, Sir Caspar. Tawagin niyo na lang ako sa pangalang Steven, 70 anyos. Ang kwentong ibabahagi ko sa inyo ay nangyari noong taong 1970 sa isang probinsyang malayo sa Kabihasnan, ngunit sakop pa din sa Kabisayaan. 20 anyos lang ako nang mangyari ang karanasan kong ito. Ang mga kabataan noon ay kakaiba na sa mga kabataan ngayon. Dati kasi, sanay na sa trabaho ang mga kabataan at takot sumuway sa mga utos ng kani-kanilang mga magulang. Gayon din naman ako. Ayaw na ayaw kong nagagalit sa akin si tatay. Kaya naman kapag nagpaalam ako na mamamasyal sa aking mga pinsan, natataranta na ako kaagad kapag narinig kong matinis at malakas niyang sipol. Kahit kasi binata na ako ay hindi naman ako nasanay na mag-ala. Nakakalabas lang ako ng bahay kapag tapos na ang trabaho namin sa bukid. Magigib ng tubig, magsibak ng kahoy, at kung ano-ano pa. Kahit lalaki ako ay marunong ako sa mga gawaing bahay. Tinuruan kasi kami ni mama. Aniya, hindi dapat sa asawa iasa ang lahat ng mga gawaing ito. Mas mabuti na raw na habang bata pa kami, matuto na kami upang maging isang mabuting padre di pamilya pagdating ng panahon. Wala namang problema sa akin iyon at wala akong balak na sumuway sa nais ni mama dahil alam kong tama naman siya. Mas takot lang ako kay tatay, sa totoo lang. Istrikto, mahigpit, at maotoridad si tatay. Kapag sinabi niyang hindi pwede ay, huwag mo nang ipilit ang gusto mo kung ayaw mong mabugbog. Naging utusan ako ni tatay sa bahay ng kapatid niyang si Tio Carding tuwing araw ng Sabado. Salitan sila sa ginagawang pamimili. Halimbawa, si nanay ang mamimili ng mga gamit namin sa bahay ngayon. Samantalang si Tio Carding naman sa susunod na linggo. Kapag si tatay ang nakapamalengke, nagbabalot siya ng tuyo, tinapay at tabako para ihatid kina Tio Carding na nasa tapat lang naman namin. Pero matagal nga lang ang paglalakad kasi may nakahambala pang ilog sa gitna na siyang nagpapatagal sa aming paglalakad. Kapag si Tio Carding naman ang makakapamili, sisigaw lang siya sa tapat ng aming bahay. Kulas, papuntahin mo na saglit si Steven rito at may ipapakuha ako sa kanyang tabako. At kaagad na akong kakaripas ng takbo papunta sa bahay ng butihin kong tiyuhin. Minsan, nabanggit sa akin ng pinsan kong si Randy na may namataan umano silang babae sa kagubatan ng minsang. Manirador sila ng ibon ng kanyang kapatid. Inilarawan niyang matangkad, maganda at maputi ang babae. Hindi nila matiyak kung naliligaw ba ito roon. Pero ang sabi ng aking pinsan, mukhang hindi raw dapat pagkatiwalaan ito. Bata pa lang kami ay nariyan na ang malawak na kagubatan ng ilog na nakaharang sa pagitan ng aming mga tahanan ng aking pinsan. Parte pa naman ng lupang pagmamay-ari ni tatay ang nasa may ilog na. Kaya naman hindi ako natatakot. Walang maaaring magtago doon dahil may nagmamay-ari sa lupa at hindi bastang tirhan ng kung sino-sino lang. Tinanong ko si Randy kung madalas ba niyang makita ang babae. Ang sagot niya ay oo raw, lalo na kapag malapit ng mag-alas-6 na ng hapon at papadilim na sa kagubatan. Kung ako ang tatanungin, ayaw ko nang gabihin pa sa ilog na iyon. Bukod sa sinasabi nilang mga engkanto, dumara ang mangkukulam at masasamang loob ay natatakot din ako sa mga aswang. Wala pa naman talaga akong nakikita.
Ngunit kapag iniisip ko ang pagkakalarawan ni Randy sa babae, hindi malayong maging aswang nga talaga ito. Sino ba naman ang basta na lang magpupunta sa lugar na iyon sa oras na hindi naman dapat? Walang babae ang maglalakas loob pumasok sa isang kagubatan ng ganoong oras. Maliban na lamang kung siya ay isang tulisan o kung mas mamasamain pa ay isang aswang na naghihintay ng kanyang mabibiktima upang kainin. Ngunit lahat ng aking pag-iwas ay may eksepsyon. Kinailangan akong magpunta sa bahay ni Tio Cardeng nang humingi siya ng tulong para may makaalalay kay Tia Mili. Kinailangan niyang umalis para puntahan ang kumadrona dahil manganganak na ito. Bata pa lamang ang aking mga pinsan. Si Randy ay 5 taon lang ang agwat ko sa kanya. Kaya naman nagpunta ako kaagad matapos sabihin ni Mama na siya na ang bahalang magsabi kay tatay. Huwag ka nang umuwi at susunod kami mamayang hapon. Isasama ko na si Sara at isasarado namin ang bahay. Aniya na ang tinutukoy ay ang aking kapatid. Nagkataon kasing araw iyon ng linggo at nasa sabungan ang aking ama. Tumalima kagad ako at binitbit na ang iba pang mga bagay na ipinadala ng aking ina matapos silang mangako na susunod kaagad. Nang makarating ako sa bahay ni Tio, kaagad niyang ibinilin ang aking mga pinsan. Nagsalang na lang ako ng tubig habang pinakikiramdaman ang aking tiya. Kahit lalaki ako, alam kong masakit ang mga anak. Naging saksi ako sa panganganak ni Mama sa aming bunso na maluha-luha pa siya dahil sa sakit. Naisip ko, tama si Mama. Kapag ako nagkaasawa ay hindi ko siya pababayaan. Hindi biro ang magbuntis, magdala ng sanggol sa loob ng 9 na buwan at magluwal para lamang bugbugin ng kanilang mga mister. Lalo na't ang asawa ang palaging naiiwan sa bahay para mag-alaga ng pamilya. Kahit hindi ako kinakausap ni Tia ay nakabantay ako sa kanya. Nakahanda namang sumunod si Randy sa tatay niya kapag nanganak nang wala sa oras si Tia. Malapit lang naman ang tirahan ng kumadrona at baka papalapit na sila sa bahay. Di nagtagal, dumating na ang aking tiyuhin kasama ang kumadrona. Inutusan kami kaagad na kumuha ng katawan ng saging para gawing pampigil sa mga paa ni Tia kapag umiiri na siya. Nang makapasok kami, inasikaso ko naman kaagad ang paglilinis ng kinatay na manok. Nagtulungan kami ni Randy sa pagsasalang niyon. At kagyat na naalarma ng pagkalipas ng 3 narinig naming ere ay may umiiyak na nasanggol. Tila kami nabunutan na din ng tinik sa tuwa at nagpasalamat sa Panginoon sa panibagong biyayang ibinigay niya sa amin. Maingat na ikinarga ng kumadrona ang sanggol habang binibihisa naman ni Tio ang kanyang asawa. Hindi ko makakalimutan ang unang pagkakataon na nagkaroon ako ng mga kapatid dahil ako ang panganay. Palagi kong nasasaksihan ang pagluwal sa kanila ni Mama. Papahapon na at walang kahit sino mula kina Mama at Tatay ang nakatawid sa ilog para bumisita kay Tia. Hindi ko din sigurado kung makakapunta ba sila dahil nasa lakad si Tatay. Pero nang marinig ko ang malakas at matinis niyang sipol, kinabahan na kaagad ako. Kabado akong nagpaalam kay Tio na kailangan ko nang makauwi at tinatawag na ako ni Tatay. Baka kasi hindi sila makaalis dahil walang maiiwan sa bahay kahit pa may dalaga na akong kapatid. Baka lang naglambing itong sasama kaya kailangan ko na talagang umuwi. Tila apurado ang paraan ng pagkakasipol ni Tatay.
Kinabahan ako. Baka lasing siya at hindi nagustuhang maabutan akong wala sa bahay. At ubili akong nagpaalam kay Tiyo na uuwi na. Aba, mag-aalas 6 na, Steven. Madilim na sa may ilog. Hintayin mo na lang na tumawid ang mga magulang mo. Diyas kitong si Colas. Oo, masyadong mahigpit sa mga anak niya. Hindi ko na sinagot ang tura ni Tiyo. Ang nasa isipan ko ay kailangan ko nang makauwi upang makaiwas sa bugbog ni tatay. Oo, ganyan siya kahigpit. Kahit binata na ako ay tinatamaan pa din ako sa kanya. Kahit nag-alok pa si Randy na sasamahan ako ay hindi ako pumayag. Batid kong kailangan ni Tiyo ng mautusan kaya hindi ko na pinasama pa ang aking pinsan. Tinawag na ako ng aking tiyo para may makatulong sa kanya. Tapos ako pa itong magpapasama pa uwi. Kahit medyo mandilim-dilim na ay nagpatuloy pa din ang mga pagsipol. Kaya mas lalong binilisan ko ang paglalakad. Nang makarating ako sa kagubatan, natigilan ako. Tumahimik ang mga sipol at wala nang nag-ingay sa tapat at lumamig ang klema. Nakakabingi ang katahimikan at tila ba nag-iba ang aking pagkaramdam. Gayunman, hindi ako nagpadaig at nagpatuloy ako sa paglalakad. Hindi ko alam kung bakit tila may bumubulong sa aking huwag nang tumuloy. Kumakabog ang puso ko sa pagkabalisa at tila naalalang hindi naman sumisipol ng ganoon si tatay. Isa pa ay nabaghan ako ng may maalala. Nagsabi nga pala si mama na susunod sila mamaya at isasarado lang ang bahay. Napalunok ako. Kaagad na gumapang ang kilabot sa buo kong katawan. Kung hindi si tatay, sino ang sumipol para makauwi ako kanina? Pagkaramdam ko, may kung anong bagay ang gumagapang sa aking puson na tila maiihi ako. Hindi ko tiyak kung takot ba ito o nerbiyos. Lalo na't may naririnig na akong sumisipol sa aking likuran. Kagaya ng narinig ko kanina. Kahit nakatayo lang naman ay bigla akong hiningal. Tila nauupos na kanila ang aking mga binti dahil sa labis na takot. Diyos ko, mukhang nalinlang pa ako. Tumalon ako mula sa kinatatayuan dahil sa labis na gulat nang may mapansin ako sa aking likuran. Marahas akong lumingon at nakita ang isang babaeng kulay puti ang damit. Maganda at maputi. Kakaiba ang ngisi ng babae. Tila nakakita ng pagkain. Nakaririmarim iyon. At animo naghahatid ng babala sa aking sistema na ang babaeng aking kaharap ay mapagpanggap lamang. Mukhang naligaw ka, iho. Bungad niya na naging dahilan kung bakit naglabasan ang butil-butil kong pawisan noo. Nanlalamig at nanlalagkit din ang aking mga kamay. Ngunit nakapagtatakang hindi ako makapagsalita. Tila ako na-stroke na kahit anong paghakbang ay hindi ko magawa. Lumapit siya at muli na namang ngumisi. Nariyan na naman ang bulong sa aking tenga at hindi sinasadyang mapatitig ako sa kanyang bibig. Baka mamaya ay lumabas na ang pangil mula doon at mahabang dila. Kinalma ko ang aking sarili at tinawag ang Panginoon. Natatakot lang ako pero kaya kong labanan to. Nang makaipon ako ng lakas ay nagawa kong tumikim. Ewan ko ba, bigla akong napagod ng sobra. Iyong pakiramdam na may pinasan akong mabigat na bagay, kaya nangangalay bigla ang aking mga binti. Magalang akong nagpaalam sa babae ngunit humahalakhak lang ito. Hinila niya ako na ikinagulat ko
sabay balibag niya sa akin sa batuhan. Napaigik ako sa sakit at nasindak nang makitang nanlilisik na tumitig sa akin ng babae at dahan-dahang pumula ang mga mata nito na animoy nagbabaga sa medyo madilim na kapaligiran. "Hindi ka na makakalabas rito ng buhay," aniya na ikinahindi ko. Hindi na ako nakapagsalita pa nang dumaluhong siya ulit at wala akong nagawa kundi magsisigaw sa sobrang takot. Tila ako tumiklop sa kaalamang baka aswang ang nasabing babae at nilinlang niya lang ako para maging biktima. Mararahas ang mga kamay niyang dumampot sa akin at muli na naman akong kinalmot. Damang-dama ko ang hapdi na likha ng kanyang mahahabang kuko. Wala akong nagawa kundi mapaikik at maya-maya ay mapapaiktad. Hindi ko alam kung aswang nga ba siya talaga at kailangan niya akong saktan at pahirapan. Muli niya akong ibinalibag na ikinaluha ko sa sakit. Kahit sobrang istrikto ni tatay, kahit kailan ay hindi niya kami tunuro ang manakit ng ibang tao. Ngunit sa pagkakataong iyon, dahan-dahan nang nagdidilim ang paningin ko. Nahagip ng aking paningin ang isang bato na nasa malapit lang ng aking kinaroroonan. Pasimple ko itong dinampot at nang hilahin niya ako para saktan na naman, ay walang awang ipinukpok ko na iyon sa kanyang mukha, dahilan para mapaangil siya sa akin. At sa pagkakataong iyon, dahan-dahan nang nagbabago ang kanyang anyo. Mula sa pagiging isang babae ay nagkaroon na siya ng matutulis na pangil. Lalong namumula ang mga mata at nagbago ang kanyang anyo ng tuluyan. Halos hindi ko na maintindihan ang kanyang pagsisingasing na tila ba isang mabangis na hayop. Hindik akong napatili na tila bakla nang humaba ang kanyang dila para pumulupot sa akin. Halos mamula na ang aking mga mata at buong mukha na pagpupumilit na makasagap ng hangin. Akala ko mawawala na ako sa mundo. Ngunit gayon na lang ang pagkabigla ko nang mapaigik ang aswang na sumakal sa akin. Nang mapalingon ako, nakaluhod na ang aswang at nakita ko si tatay na may hawak na itak sa kanyang kanang kamay. Mukhang siya ang may kagagawan ng pagkasugat ng aswang. Dahilan para tila ito pusang gumagapang papalayo. Dinaluhan naman kaagad ako ni mama na may pag-aalalang mukha. Aniya, bakit raw ako umuwi gayong nagbili na siyang susunod sila sa akin kinahapunan? Si tatay ay nag-aalala ding lumapit sa akin, kaya ipinagtapat ko na ang totoo. Nagkatinginan sila ni mama at itinanggi ni tatay na sumipol siya upang pauwiin ako. At tama nga ako ng hinala. Batid na namin na nililinlang lang ako ng aswang para abangan. Mula noon, hindi na ako sinisipulan ni tatay kapag nagpupunta ako kina tiyo. Alam ko din naman na responsable ako at umuuwi ng tamang oras. Ang aswang na minsan nang nanloko sa akin ay hindi ko na din nakita pa kahit kailan. At hanggang dito na lang po. Maraming salamat po sa lahat ng nakikinig. Muli po, ako po si Steven, ang pinagagwapong tisoy. Joke lang po. Sa norteng bahagi ng Negros Occidental, matatagpuan ang maraming libing na gintong kayamanan sa panahon ng Hapon. Nalaman ko iyon dahil ako mismo ay minsan na naging mananaliksik
ng ganitong libing. Marami na rin sa mga kasamahan ko ang ngayon ay umama na at marami na rin ang ngayon ay nakabao na sa hukay. Hindi kasi lahat ng mga treasure hunters ay maswerte sa buhay. Lalo pat hindi lahat ng nailibing na kayamanan ay purong ginto o diamante lang. May kasama itong lason o di kaya bomba. At pagmamalasin ka ng ganoong area ang iyong mahuhukay, siguradong hindi ka na masisikatan pa ng araw. Ako nga pala si Nonoy ng Negros. Naging treasure hunter ako nang halos ilang taon sa pangarap kong maging mayaman at maiahon ang aking pamilya sa kahirapan. Marami na kasi ang taga sa amin na aksidenteng nakahukay ng tibod na naglalaman ng ilang diamante at mayroon ding aksidenteng naraanan ng araro ang isang kahon ng gintong barita. Kaya nauso sa amin ang paghahanap ng mga palatandaan ng mga tagong yaman. May mga batong buhay na pormang pagong, ahas, ibon, isda at marami pang iba. Marami na akong nahukay ngunit nangangalahati pa lang ay sumusuko na ako at ang aking mga kasama. Sobrang lakas kasi ng amoy ng lasong cyanide. Minsan ay nababardahan, lalo na kapag sobrang lalim na at maulan ang panahon. Hanggang sa natagpuan namin ang isang area, hinukay namin iyon. At aksidenteng natagpuan namin ang isang lagusan o iyong isa sa mga tanil na gawa sa panahon ng mga Hapon. Ang lagusan na iyon ay tila ba may iba pang parte. May mga yabag kasi minsan na parang sa tao at kung minsan ay may huni ng baboy na sumisigo kaya nakiramdam kami sa unang araw na nadiscover namin ang lagusang iyon. Sumagi rin sa utak namin ang posibilidad na may malaking ahas na nakatira sa tanil na iyon. At mas lalong maraming elemento ang nakatira sa ganoon kalumang establishmentong gawa pa noong panahon ng mga Hapon. Maraming beses na rin kaming napaglaruan noon ng mga engkanto at kung ano-ano pang elemento. Ngunit hindi kami takot dahil alam namin na mas malakas ang kapangyarihan ng Diyos. Dahil paggabi na ay nagdesisyon na kaming umuwi sa bahay na aming tinutuluyan sa lugar na iyon. Kanya-kanya kaming tuka kapag nasa kusina. May tagasaing, tagaigib at tagaluto ng ulam. May tagahugas rin ng pinggan. Matapos iyon ay maaga na kaming namamahinga dahil sa sobrang pagod buong maghapon. Pero yung bangis ng aswang sa lugar na iyon, walang pinipiling bibiktimahin at kalabanin. Kahit puro kami mga barako at malalaking tao ay talagang sinubok ng aswang ang aming mga lakas. Nasa berha ako noon natulog dahil ang sarap ng simoy ng hangin at ang lamig pa. Banig na yari sa pandan lang ang tanging sapin sa aking katawan at wala ring unan kasi nga nakituloy lang kami sa bahay na iyon. Kakaidlip ko pa lang ng mga sandaling iyon nang biglang hinila ang aking paa at mula sa isang sulok ay napunta ako sa kabilang sulok dahil sa malakas na hila ng aswang. Ako naman dahil sa gulat ay nagsisisigaw kaya napabangon ang iba kong kasama at pinailaw ang flashlight ng isa na nasa kanyang bulsa. Maging sila ay nakita ang malaki at mabalahibong kamay at maging ang mahaba nitong kuko. "Ay putik, aswang to. Pagpahingahin mo kami ha.
Pagod kami ngayon, sa ibang araw ka na mag-amok. Seryosong wika ni Alan. Hindi ko alam kung nagpapatawa lang ba siya dahil seryoso ang kanyang pagmumukha. Ik, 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 ik. Ang huni ng aswang mula sa labas at tila ba galit na galit sa amin. Tumalon pa yata ito sa bubong dahil biglang may bumagsak na malaking nilalang roon. Ilang sandali pa ay humuni ulit ito at nanggagalaite. Sa galit ko nung mahimasmasan ay lumabas ako ng bahay. Bitbit ang aking kutsilyo na laging nakakabit sa aking sinturon. Biglang uminit ang aking ulo dahil sa pang-iistorbo nito sa napakasarap ko na sanang pagtulog. Sumunod ang iba kong kasamahan. 5 na kami ang nakipag-amok sa aswang. At sobrang tapang nga nito dahil lumitaw ito sa aming harapan. Yamats kang aswang ka. Pag ikaw ang aming mahuhuli, ikaw aming gagawing karne. Lagi pa namang tuyo ang aming ulam o di kaya talbos ng gabi. Wika naman ni Sito. Hindi talaga ang mga ito makapagseryoso tuwing nagsasama-sama. Laging may halong biro sa tuwing nag-uusap. Hindi ko akalaing pati sa pagkikipag-away sa aswang ay ganoon pa rin ang kanilang mga ugali. Sobrang pangit ng itsura ng aswang. Hubad ang kanyang buong katawan at puno ng balahibo ang lahat ng parte. At wala siyang ari na gaya ng mga normal na tao. Ang kanyang mamantikang balat dahil sa langis yata na pinahid ay sobrang hirap hawakan. Napakadulas niya kaya ang hirap makipagbuno. Gabunan daw ang katulad niyang aswang. At totoo pala talaga na nagpapahid ang mga ito ng mga langis. Magkahalo ang amoy nito. Masangsang, amoy bulok, at amoy lumang langis. Sobrang lakas pa niya dahil kahit 5 kaming nakipag-away sa kanya, ay nagtamo pa rin kami ng maraming galos. Iyong isa kong kasama na si Sito ay nagkaroon pa ng impeksyon sa kalmot ng kuko ng aswang na iyon. Mabuti na lang at alam ng isa pa naming kasama na si Pedring ang gamot para sa mga impeksyon sa sugat. Naghanap ito ng halamang pansit-pansitan at piniga iyon sa sugat ni Sito na nilalagnat na at nanginginig dahil sa impeksyon. Dahil doon ay madaling nahimasmasan si paring Sito. Kinabukasan nang bumalik kami sa area ay naiwan siyang mag-isa sa kubo na aming tinutuluyan at kami na lang 4 ang tumuloy sa aming lugar na hinukay. Napagdesisyon na naming 4 na pasukin ang tunnel, dala ang mga flashlight upang malaman ang nasa loob niyon. Umasa kaming may mahanap na kahit tibod man lang. Sabik pa kaming mapasok ang nadiscovery naming lagusan na iyon. Kahit may halo ring takot na baka may anaconda sa loob niyon. Nang nasa area na kami ay nauna akong bumaba sa aming hukay. Kasunod ang 3 ko pang kasama maliban kay Sito na iniwanan lang namin sa kubo dahil masama ang pakiramdam. Isa-isa kaming pumasok sa butas ng nasabing tunnel. Bit-bit ang tig-iisang flashlight. Lumilikha pa ng iko ang aming tinig. Ibig sabihin ay malawak o mahaba pa ang nasabing lagusan na iyon. Sakto lang rin na hindi kami yumuyuko sa paglalakad. Pwede ring magsabayan sa paglalakad ang 2 tao sa lapad nito. Patuloy kaming umuusad sa tunnel na iyon. Sa kasamaang palad ay narating namin ang dead end na sarado na. At ang parting iyon ay tirahan na pala ng aswang. Sobrang sangsang ng amoy at ang daming nagkalat ng mga buto ng tao. Nagmamadali kaming umalis sa lugar na iyon upang makatakas, ngunit salubong na pala namin ang nakatira sa dead end na iyon ng lagusan.
Nang matamaan ng ilaw ng flashlight ang nilalang na iyon, ay napagtanto naming ang aswang na aming nakalaban noong nakaraang gabi ay siya ring aswang na nakatira sa aming nadiscovereng lagusan. At dahil wala na kaming mararaanan pa para tumakas, pinili na naming magpaglaban sa nilalang. Sumagay na rin sa isipan namin na kaya kami inatake ay nabulabog namin ang kanyang lihim na tirahan. Kita ang galit sa mga mata nito. Buong lakas kaming sinugod ng nilalang at sa bawat paglaban namin, gamit ang aming mga dalang patalim ay siya ring liksi ng pag-ilag ng aswang. Lago tayo nito, ang lakas niya, wika ni Pedreng. Si Alan na siyang pinakamaliit sa amin ay hinawakan ng dalawang paa at nilambitin sa ere, kaya mabilis naming dinaluhan para makuha sa mga kamay nito. Ngunit napakawais ng nilalang. Ginawa niya pang panangga si Alan mula sa aming mga patalim habang nakatiwarik pa ang tao. Hindi naman kami makasugod ng basta-basta dahil napakalakas at liksi nitong gumalaw. Mabuti na lang at nakuha ni Alan ang kanyang kutsilyo sa gilid niya. Kahit walang direksyon ay walang humpay ang kumpas nito ng bitbit na kutsilyo. Hanggang sa natamaan ang kamay ng aswang na may hawak sa kanya kaya nabitawan siya nito. Nagdesisyon na kaming tumakbo para tumakas at sobrang bilis din na humabol ang aswang. Halos lumulundag lang ito kaya napakabilis din namin kumaripas ng takbo. Ngunit dahil sa sobrang mataba si paring Pedreng ay nahabol ito ng aswang at nahuli. Sumigaw ito na tulungan daw siya, kung kaya't napatigil ulit kami sa pagtatakbo. Wala kaming magawa kundi ang lumabang muli sa nilalang na iyon. Nangahas kayong pasukin ang bahay ko. Ngayon, tatakas-takas kayo. Galit na wika ng aswang sa garalgal at malakas na boses. Hindi namin sinasadya na mahukay ang lagusang ito. Hindi naman ikaw ang sadya namin dito, kundi ang kayamanan. Nais lang naming makaahon sa buhay ang pamilya namin, sagot ni paring Alan. Kahit na, nangahas pa rin kayong pasukin ang bahay ko. Galit na tugon nito at patuloy pa rin si Pedreng na nakipagbuno dito. At may mga sugat na rin ang kamay ng aswang dahil sa ginawa niyang panangga ang kanyang kamay sa aming mga kutsilyo. Dinidilaan lamang niya ang mga natatamong sugat at tila nawawala na kaagad ito sa kanya. Hindi makikita ang pagngiwi nito dahil sa hapdi ng sugat. Pauwiin mo na lang kami. Pangako hindi na kami babalik rito. Gayong alam na naming tirahan mo ito. Wika pa ni paring Alan. Hindi pwede. Hindi papayag si Darwa. Ang lamang lupa na nagbabantay sa kayamanan na nakatago sa lugar na ito. Maging siya ay nabulabog sa pagiging mapangahas niyo. Galit pang wika ng aswang. Nagkatinginan kami sa sinabi ng aswang. Kung ganoon ay hindi lang ito ang nabulabog. May mga kasama pala ito sa lumang lagusang iyon. Kung ganoon, hindi kami natatakot sa inyo. Ang nakatagong yaman dito ay hindi pag-ari ng lamang lupang iyan. Mga yaman din yan na ninakaw ng mga Hapones at inilibing dito sa atin. At ngayon ay inangkin ng mga elemento na nakabantay. Umaasa lang naman kami na makakuha ng mga yamang iyon. Ang gusto lang namin ay mabigyan ng magandang buhay ang aming pamilya. Wala nang iba pa. Wika ko sa aswang. Ngunit nagalit muli ito at sinabing ang mga bagay na nakaw ay hindi na dapat pagkaabalahan pa. Ang aswang na iyon ay tila maraming alam sa kasaysayan
at hindi ko alam kung bakit doon niya napiling manirahan. Marahil ay wala rin itong pamilya na uuwian. Ilang sandali pa ay biglang sumugod ang aswang. Nahawakan nito sa liig si paring Pedreng. Mabilis kaming dumalo para iligtas ito sa kamay ng aswang. Gaano man ito kalakas ay alam namin na may kahinaan pa rin ito. Hindi namin siya maikutan sa likod dahil hindi ganoon kalapad ang lugar. Mabuti na lang at ang gamit naming flashlight ay pang heavy duty at nakalagay na sa aming noo. Kaya hindi kami mahirapang makita ang nasa harapan. Sabay namin siyang sinugod at buong lakas na hinawakan ang kanyang mga kamay. Kamay ni paring Alan sa kabila, habang sa kabila naman ay ang isa pa naming kasamahan. Sobrang dulas niya, ngunit buong lakas namin siyang hinila at nabitawan nga nito si Pedreng. Ngunit sumugod itong muli at ako naman ang punteriya nito. Kaya mabilis kong pinaghahampas ng kutsilyong hawak ko ang kanyang mga kamay. Ngunit parang wala lang sa kanya ang natamong sugat. Naalala ko ang sinabi ng aking lolo noon. Kapag daw makipagbuno sa aswang, sikaping sa likod matamaan ng kung anong bagay na panlaban sa kanila. Kaya naghanap ako ng paraan upang makaikot sa kanyang likuran. Naisipan ko na tanggalin ang flashlight sa aking noo at umupo para ikutan ang aswang sa kanyang likuran. Ngunit minaliit ko yata ang bilis at liksi ng aking kaharap na aswang. Mabilis ako nitong nahawakan ang aking damit sa likod at hinila papunta sa kanyang harapan. Agad ding dumalo ang tatlo. Naalala ni Pedreng ang isa pa niyang patalim sa kanyang likuran, ang kanyang punyal. Agad niya iyong hinugot at sinaksak ng buong lakas ang aswang. Ngunit mabilis itong nakailag kaya natumba si Pedreng at ang hawak na punyal ay bumaon sa lupa. Mas lalong nanggagalaiti ang aswang nang makita ang punyal dahil isa ito sa mga bagay na maaaring gamitin sa pagkitil ng kanyang buhay. Mabilis na binunot ulit iyon ni Pedreng. Bumalik siya sa pagtayo at kumuha ng lakas upang muling atakihin ang aswang. Samantalang kami ay patuloy lang sa pag-atake. Kailangan naming iligtas ang aming sarili at hindi kami papayag na may isa sa aming mawawala. Kung mayroon man na buhay ang malagas, ay ang aswang dapat iyon. Marami na ring sugat sa kamay ang aswang, ngunit hindi man lang ito napagod. Nagkandaugaga rin ito kakasangga ng aming mga patalim. Hanggang sa natsyempohan ni Pedreng na ikutan ito sa likod. Buong lakas na sinaksak ng punyal ang likod nito. Kaya nagulat ang aswang at napamulagat pa ang mga mata habang nakalahod sa lupa. Nakatunghay sa amin habang unti-unting nawawala ng hininga. Sa wakas ay napuksa rin namin ang aswang. Bahala kung wala kaming natagpuan na kayamanan. Ang importante ay buo pa rin kami na makakauwi. Marami manggalos at sugat kaming natamo ay magagamot naman. Pero ang aswang, sigurado kaming mamamatay na talaga iyon. Lalo pat sa puso nito umabot ang saksak ng punyal na ibinao ni Pedreng sa kanyang likod. Nang umuwi kami ay ibinalita kaagad namin sa naiwan naming kasamahan ang nangyari. Nagpasalamat na lamang ito at hindi siya nakasama dahil siguradong hindi siya makakalaban sa mabangis na aswang dahil sa sobrang sakit ng mga sugat na natamo niya mula sa kuko ng aswang. Naghanap pa rin kami kaagad ng pansit-pansitan upang gamutin ang aming mga natamong sugat at hindi na umabot pa na ma-infection. Sa ilang taon na sumugal ako ng oras, pera at buhay, ay tila napakailap sa akin ng kapalaran
kaya bumitiw na ako sa hangaring yumaman. Ilang taon na ako sa ganoong pangarap. Kung ano-anong elemento at nilalang na ang aking nakakasalamuha. Muntik na nga rin akong malaso ng cyanide kung hindi lang ako kaagad nakaakyat at tinulungan ng aking kasama. Siguro kung hindi para sa iyo, kahit ibubuwis mo pa ang iyong buhay, ay hindi mo talaga iyon makakamtan. Naging kontento na lang ako na kung ano lang ang meron. Higit sa lahat naman ay malusog na katawan. Nag-asawa na rin ako para naman magkaroon ng inspirasyon sa buhay. Lagpas na ako ng kalendaryo ngunit hindi pa ako nakahanap ng katuwang sa buhay dahil nakatuon lang ang atensyon ko sa mga nakalibing na Yamashita treasure. Mabuti na lang at ang nahanap kong katuwang sa buhay ay siya ko rin palang kapitbahay. May katagalan na ring naghihintay na mapansin ko. Kaya ayon, hindi na namin pinatagal pa at sa simbahan din naman ang punta. 2008 nang kami ay ikinasal. Ngayon ay may 3 supling na kami na nagbibigay lakas sa lahat ng hamon ng buhay. Dapat lang nating alalahanin na huwag tayong maghangad ng sobra. Makontento tayo sa kung anong bigay ng nasa itaas dahil siya ang may alam sa lahat. At hanggang dito na lang po. Maraming salamat po sa lahat ng nakikinig. Muli po, ako po si Nonoy ng Negrosanon. Ingat palagi mga single, mahal ko kayo. Hindi naman na bago ang salitang live-in. Matagal na kasing hindi na uso ang kasal dahil nasa millennial age na tayo. Kaya sa maikling salita ay nakiuso na rin ako. Nasa tamang edad na rin naman ako kung tutuusin. Kaso, sa sobrang taas na mga bilihin, kailangan maging praktikal. Kaya tsaka na ang kasalan. Gumamit na rin ako ng birth control dahil ayaw ko munang magkaanak. Tingin ko kasi ay hindi pa ako handa na maging ina. At natakot akong maranasan ng mga anak ko ang mga paghihirap na dinadanas ko noon. Itago nga pala natin sa pangalang John ang aking karelasyon. Isang mabait at responsabling pares. At higit sa lahat ay sobrang haba ng pasyensya, lalo na kapag tinutupak ako. Hindi rin siya ang tipo ng taong palakwento. Sa 6 na taon naming pagsasama ay hindi man lang ito nagkukwento ng tungkol sa kanyang pamilya. Noong unang taon pa lang ng aming pagsasama ay niyaya ko siyang pumunta sa kanilang lugar dahil gusto kong makilala ang kanyang mga magulang at kapatid. Ngunit ayaw niya. Sobrang layo daw kasi ng lakarin. Baka hindi ko daw kayanin. Milya raw kasi ang layo mula sa kalsada. Kaya sa kwento pa lang niya ay tila nawala na ako ng interes. Noon naman gusto ko siyang ipakilala sa aking mga magulang at pamilya ay marami naman itong alibay. Kaya inisip ko na lang na siguro ay sobrang napakamahiyain talaga nitong aking kasama. Ngunit minsan, sa kalagitnaan ng aking pagtulog ay nagigising akong wala si John sa aking tabi. Inahanap ko sa buong bahay ngunit hindi ko mahagilap. Kaya minsan ay umuusbong ang selo sa aking dibdib. Ngunit hindi ako ang tipo ng babaeng palasumbat. Kapag may galit o tampo ako ay dinadaan ko iyon sa walang kibuan. Siya naman ay alam kaagad kung paano ako madaling mauto. Kaya madali rin kaagad kaming nagkakaayos
hanggang sa hindi ko mapigilan na kausapin siya ukol sa aming sitwasyon. Mahal, mag-aanim na taon na tayong magkasama ngunit hindi ko man lang nakilala ang iyong mga magulang. Ikaw rin ay walang balak na magpakilala sa aking pamilya. Ano ba talaga ang plano mo? Baka kaya mo ko tinatago dahil may totoong asawa na naghihintay sa iyo doon sa inyo. Litanya ko noon na tila may pagdaramdam. Nasa bahay lang kasi kami dahil parehong nagkataon na day off namin. Naman, akala ko ba okay na tayo? Sinabi ko na naman sa iyo, di ba? Sobrang layo nang sa amin. Hindi ka sanay sa ganoong lakarin lalo pat ang daming bundok at ilog tayong madadaanan. Paliwanag ulit nito. Edi yung mga magulang mo na lang o mga kapatid ang papuntahin natin dito. Suhestyon ko pa rito. Nasa Maynila ang iba kong kapatid. Matagal nang doon naninirahan. Yung mga magulang ko naman ay mga matatanda na. Kaya hindi na kayang maglakad at bumiyahe ng syudad. Paliwanag nito. Hindi na ako umimik pa. Lagi rin naman siyang may dahilan kaya ayaw ko nang pahabain pa ang aming usapan. Tila naramdaman naman itong nagtatampo na ako. Kaya ito na ang nagkusang yayain ako sa amin. Handa na raw siyang makilala ang aking pamilya. Kaya sobrang saya ko sa sinabi niya. Kaagad kaming nag-file ng leave ng 1 linggo. Sabik na rin ako makauwi dahil magtatatlong taon na ring hindi ako nakauwi ng bahay. Balita ko nga ay may bago akong kapatid na magtatatlong buwan na ang edad. Halos hindi mapalagay si John noong patungo na kami sa lugar ng aking mga magulang. Para itong ninenervyos na hindi mapakali. Kaya iniisip ko na baka takot ito sa aking ama. Sinabi ko naman sa kanya na mabait ang papa. Kaya wala siyang dapat ipag-alala. Pero iba pa rin ang kanyang mga galaw. Nang makarating kami ng bahay, ay kaagad kong kinarga ang aking kapatid na sanggol. Tuwang-tuwa ang papa at mama sa aming pagdating. Tamang-tama rin pala at binyag ng aming bunso. Si John ay sobrang tahimik at panay lamang ang sulyap sa aking kapatid na sanggol. Kung minsan ay nahuhuli ko pa itong titig na titig sa sanggol, kasabay ng malalaking paglagok ng laway. Wala namang ibang masamang bagay ang pumasok sa isipan ko ng mga sandaling iyon. Bakit ko paghihinalaan ang isang taong matagal ko nang kasama at napakabait sa akin? At higit sa lahat, mahal ko at mahal ako. Nax. Naol. Ang bango niya. Bulong nito sa akin habang kanlong ko ang aking kapatid. Hindi mo pa nga nakanlong at nahawakan, mabango na kaagad? Wala sa sariling tanong ko rito. Basta, mabango naman talaga kapag sanggol eh. Akin na, pakarga ng kapatid mo. Saad nito kaya dahan-dahan ko ring inilapag sa bisig niya ang bata para hindi magising. Ngunit wala pag ilang minuto ay halos namumula na ang bata sa kakaiyak. Todo sayaw pa ito para tumahan ngunit ayaw talagang tumahan. Kaya kinuha na ng nanay ang bata. Nanibago siguro yung bata. Hayaan nyo na. Magpahinga na lamang kayo sa loob at ilang sandali na lang ay luto na ang adobong manok na kinatay pa ng papa nyo para sa inyo. Wika ng mama noon. Tuwang-tuwa naman ako lalo't paborito ko talagang ulam ang natibong manok o iyong tinatawag na manok Bisaya. Napakatamis ng karne ng manok na iyon at iyon lagi ang madalas na ipinapaulam ng papa
tuwing may mga bisita kami noon. Kinagabihan. Mabilis akong nakatulog dahil sa pagod sa mahabang biyahe. Nagising na lang ako dahil tudo iyak ang kapatid kong sanggol. Ang kapatid kong lalaki na kasunod sa akin na lasenggo ay puro pagmumura pa dahil naiingayan kay Bunso. Nang hagilapin ko ang aking katabi ay hindi ko ito mahanap. Wala si John sa aming kwarto. Kaya nagtaka ako kung saan ba ito nagpupunta sa ganoong kalalim na gabi. Hindi naman nito pamilyar ang aming lugar. Kaya bakit ito lumalabas ng bahay? Lagi na talaga nitong ginagawa ang lumalabas tuwing gabi. Hindi kaya't nag-i-sleepwalking ito. Kaya hindi alam ang ginagawa. Minsan ay ito ang pumapasok sa aking isipan. Ilang sandali pa ay biglang may huni ng tiktik mula sa di kalayuan. Ang pag-iiyak ng sanggol ay patuloy pa rin. Napamura pa ang papa dahil sa tinagal-tagal raw namin sa aming lugar ay iyon lang ang unang pagkakataon na may tiktik na naligaw sa aming bakuran. Bigla akong kinabahan para kay John. Paano kung ito ang punteriyahin ng aswang? Ilang sandali pa ay paliit ng paliit ang boses ng tiktik. Inakala naming lumayo ito dahil nga mahina na ang boses. Ngunit laking gulat ko nang biglang may bumagsak sa kabilang kwarto. Ang kapatid ko palang lasinggo iyon. Dinukot daw siya ng aswang at hinila ang paa palabas ng bintana. Kaya sa sobrang takot na madala ay tudo kapit ito sa headboard ng kanyang kama na yari sa kahoy. Natadyakan pa raw niya ang panga nito. Kaya nang mabitawan siya ng aswang ay diretso hulog sa sahig dahil nawala ng balanse. Lumabas ako ng kwarto at hinahanap si John. Maging sila ni Mama at Papa ay nag-aalala na rin. Hanggang sa bigla na lang itong nawala at tumahimik ang buong kapaligiran. Tumahimik na rin ang bunso kong kapatid. At sa kakahintay namin kay John ay nakatulog ulit kami. 4:00 na madaling araw ay nagising na sila Mama at naghahanda ng magiging almusal. Ngunit si John ay hindi pa rin umuwi, kaya mas lalo na akong kinabahan. "Ganyan ba lagi yung iyong kinakasama, Inday?" tanong ng Papa. "Opo, Pay. Duda ko nga baka nanaginip iyan at naglalakad ng tulog, kaya hindi alam ang ginagawa." Salaysay ko pa sa mga ito. "Nako, iyan lang kaya. Inday, matagal na tayo rito at may minsan walang tiktik o wakwak akong narinig. Ngayon pa lang na nandito kayo." Wika ng Papa kaya nahihimigan ko kaagad ang nais nitong tumbukin. "Tay naman, ang bait ni John para panghinalaan mo lang na isang aswang. Napakagwapo niya para maging ganoon ha. Hindi halata." Dinaan ko na lamang sa biro ang hindi naman halatang dismayado ako sa sinabi ng aking ama. Makalipas ang ilang sandali ay sa wakas, umuwi na rin si John. Sinalubong ko kaagad ito nang may pag-aalala. "John naman halos hindi ako nakatulog sa pag-aalala sa iyo. Saan ka ba nagsusuot? Alam mo namang baguhan ka sa lugar na ito." Salubong ko sa kanya. "Sorry be, nasa labas lang ako. Di kasi ako makatulog." "Naninibago siguro," sagot nito. Tahimik lamang ang Papa at Mama at walang ginawang reaksyon o komento man lang. Nang sumunod na araw ay hindi lumabas ng silid si John buong maghapon. Nakahiga lang ito at ang dahilan ay masama raw ang pakiramdam. Sinapo ko kaagad ang noo at lieg at napangiwi pa ito.
nang mahawakan ko ang tila malaking pasa sa kanyang panga. Doon ko lang napansing nagkaroon iyon ng tila malaking bukol. Higit na kapansin-pansin ang malaking pasa, kaya napatanong ako sa kanya. "Na paano to?" "Wala iyan, be. Huwag mo nang alalahanin," wika nito. Sabay kubli nito gamit ang kanyang panyo. Doon na may tila umuusbong na hinala sa aking isipan. Hindi kaya totoo ang sinabi ng itay na isang aswang ang aking kinakasama. Pinilit kong iniwaglit iyon sa aking isipan. Hindi ko na tinapos pa ang 1 linggong bakasyon. 4 na araw lang kami roon dahil hindi ako mapakali at gusto kong kumprontahin si John. Pero ang sama ko naman yata kung iyon lang ang aking basihan para akusahan ang aking kinakasama. Paano pala kung nagkataon lang na sa panganatadyakan ng kapatid ko ang aswang at kasabay iyon ang pagka-aksidenteng nabangga o natumba si John? "Bakit ba parang pakiramdam ko ay may problema ka sa akin?" tanong ni John nang minsan niya akong nahuli na patingin-tingin sa kanya. "Wala naman. Bakit kasi hindi natin subukan na pumunta sa lugar niyo?" Wala sa sariling sagot ko. Hindi ko alam kung bakit iyon ang nasabi ko. Gayong hindi ko naman binalak pa na suungin ang lugar nilang iyon. "Kung iyan ang gusto mo, edi sige. Sa darating na Pasko ay dadalhin kita roon. At saka doon na rin tayo magpapalipas ng taon." Sagot nito na ikinagulat ko. Maging ang sagot ni John ay hindi ko inaasahan na ganoon. Hanggang sa lumipas ang ilang buwan. Dumating ang buwan ng Disyembre. Gaya ng nasabi ni John, papunta kami sa bahay ng kanyang mga magulang. At sobrang layo nga iyon. Ngunit hindi naman tulad ng sinabi niya na halos milya ang layo. Kaya ko naman palalakarin at ang bait rin ng mga tao roon. Ang iba na taga roon ay nakatingin sa akin nang may bahid ng pag-aalala. Hindi ko alam kung anong ipapakahulugan ng mga pag-aalalang iyon sa akin. "Nako, John, anak, sa wakas at nakapag-asawa ka na rin. Bigyan mo naman kami ng apo nang may mapapasahan tayo." Wika ng ina nito. Nag-iwan iyon ng katanungan sa aking isipan. Nang hapon ding iyon ay niyaya ako ni John na pumunta ng balon upang mag-igib ng tubig. Malayo kasi ito sa kanila. Kaya nakaramdam ako ng awa sa mga matandang magulang ng aking kinakasama. Pero ang sabi niya ay, sanay na daw ang mga ito. Huling balik na lang namin para mag-igib ng tubig. Naiwan ako sa gitna ng aming paglalakbay nang makaramdam ako ng hingal dahil sa pagod ng parot parito. Masukal din ang daanan kaya hindi ko na natanaw pa si John sa aking unahan. Pambihira at nagawa nitong iwanan ako sa gitna ng masukal na daanang iyon. Namewang na lamang ako sabay pakawala ng buntong hininga. Marami na rin kasing pawis ang lumabas sa aking buong katawan. Nang may biglang umubo sa aking likuran, halos tumalon pa ako noon sa sobrang pagkagulat. Nang lingunin ko ay todo hingi ng paumanhin ang matandang lalaki mula sa aking likuran. "Okay na po, tay. Wala pong problema. Nagulat lang talaga ako. Pero wala na po yon," paliwanag ko sa matanda. "Bakit kasi wala kang kasama? Hindi mo ba alam na delikado ang lugar na ito? Saan ka ba uuwi?" Tanong pa ng matanda kaya sinabi kong kina John at ako ang kanyang napangasawa. Nagulat pa ito
at hindi na muling umimik. Bagkus ay tinitigan ako sa mga mata at matagal bago nagsalita. Sigurado ka? Kilala mo na ba ang pamilya niya? Tanong pa nito na tila may pag-alinlangan. Kaya nga po ako narito ay makilala ang buong pamilya niya, Tay. Kaninang umaga lang ho kami dumating. Salaysay ko sa matanda. Sus, Ginoo. Tapos ikaw ang pinag-igib para siguraduhin pagod na pagod ka mamayang gabi at hindi na sila mahihirapan pa. Diretsong wika ng matanda. Ano pong ibig niyang sabihin, Tay? Tanong ko rito nang nakakunot ang noo. Pamilya ng aswang ang napuntahan mo, kaya mag-ingat ka. Diretsong sagot nito na ikinagulat ko. Huwag na po kayong magbiro ng ganyan, Tay. Huling sagot ko. Hindi ako natuwa sa sinabi ng matanda. Nainis ako sa pang-aakusa nito kay John. Subalit tinimbang ko rin ang sinabi ng papa noong nasa bahay pa kami nagbabakasyon. Maging ang minsang pagkawala ni John sa kalagitnaan ng aming pagtulog. Sinalaysay pa ng matanda ang tungkol sa pamilya ni John. Maging ang hipag nitong biglang nawala. At ang hinala nilang mga kapitbahay ay pamilya lang din nila ang may gawa. Kinain ng mga ito ang katawan ng kanyang hipag. Bigla akong nakaramdam ng takot at parang gusto ko nang umuwi kaagad sa sinabing iyon ng matanda. Subalit alam kong hindi mangyayari iyon. Lihim akong inabutan ng maliit na bote ng matanda. Hindi ko alam kung ano iyon. Subalit nagtitiwala na lang ako dahil ramdam ko ang malasakit nito. Ang sabi niya ay ipahid ko iyon sa buong katawan bago ako humiga dahil hindi ang mga ito makakalapit sa akin kahit ano pa ang kanilang gagawin. Tinuro din ito ang direksyon ng kanilang bahay sakaling tatakas ako sa oras na aatake na ang mga ito. Pinilit kong huwag matulog kahit anong pagod dahil minamatsagan ko ang kanilang mga galaw. Napatunayan kong hindi nagsinungaling ang kaninang matanda dahil dinig mismo ng aking tenga ang usapan ng magpamilya. Ano, John? Tulog na ba? Tanong ng ina nito. Oo, Nay. Napagod iyan sigurado sa mahabang biyahe at paglalakad. Idagdag pa ang pag-igib ng maraming tubig para sa sarili niya. Seryosong wika ni John. Hindi ko lubos maisip na ang mabait kong kinakasama ay handa akong ipagkanulo sa kanyang angkan para magiging pagkain. Walang halaga rito ang 6 na taon naming pinagsamahan. Mabilis kong dinukot ang maliit na bote sa aking bulsa. Pinunas ko ito sa aking buong katawan, gaya ng ibinili ng matanda. Ilang sandali pa ay naamoy malamang nito ang marahil ay langis na pinahid ko sa aking katawan. Kaya bigla ang mga itong nagkagulo. Ano yan? Saan galing ang amoy na yan? Bakit ang sakit sa ilong at sobrang init? Reklamo ng tatay nito at biglang narinig ko na lang ang tila paglipad ng mga ito papalayo. Biglang tumahimik ang buong paligid. Lehitimo nga. Pamilya sila ng aswang. Hindi ko alam kung ano ang meron sa ipinahid kong iyon sa aking katawan. Basta natakot sila. Nangangamoy nga naman ako pero ayos lang. At least, hindi ako naging pagkain ng angkan. Pumunta na lang ako sa direksyon ng bahay na sinabi ng matanda. Tulog na ito kasama ang kanyang asawa. Ngunit pinatuloy pa rin ako ng mga ito at pinatulog ng mahimbing at ligtas sa kanilang bahay. Kinabukasan ay hinatid ako ng mga ito sa terminal. Diretso na akong umuwi kina mama at hindi na bumalik pa sa dating tirahan namin ni John.
Pero kahit papano ay sobra akong nasaktan. Halos mabaliw ako sa kakaisip kung bakit nangyari iyon sa aking buhay. At simula ng araw na iyon at magpahanggang ngayon, hindi na rin ito nagparamdam pa sa akin. Marahil ay hiyang-hiya ito dahil sa natuklasan ko ang kanyang lihim na katauhan, maging ang kanyang angkan. Hindi nga lang ako makapaniwala dahil sobrang minahal niya ako at narespeto noon. Paano niyang nagawa na sa isang iglap ay papayag na lang siya na maging pagkain ako ng kanyang angkan. At hanggang dito na lang po. Sobra talaga ako nalungkot. Naway nagustuhan ninyo ang kwento ko. Muli po, itago nyo na lang ako sa pangalang Anastasia ng Visayas. Mapagpalang araw, Sir Casper. Tawagin niyo na lang po ako sa pangalang Philip. 28 anyos. Ang kwentong ibabahagi ko po sa inyo ang nangyari noong taong 2019 sa Bukirin ng Negros Oriental. Sa dinami-rami ng mga kwentong naglalabasan sa mga libro, dyaryo, telebisyon, radyo at mga social media tungkol sa mga aswang, ang mga pangontra laban sa kanila ang lubos na nakaagaw ng atensyon sa akin. Hindi ko akalain na kay dami pala nila at minsan nasa paligid lang natin ngunit hindi natin kilala. Nalaman ko lamang ang karamihan sa mga ito nang umuwi ako sa probinsya ng lola ko, doon nga sa Negros. Kakasimula pa lang ng pagputok ng balitang nagkaroon ng pandemya sa buong mundo noon. Pero hindi pa naman ganoon kalala ang Pilipinas. Kaya para makaligtas sa naturang sakit, panigurado kaming bumiyahe ng aking ina pauwi sa aming lugar. Maganda kasi sa bukid, walang social distancing, walang face mask, at iba pang mga safety protocols na sinusunod at hindi rin gaanong mahigpit. Magkakalayo-layo naman kasi ang mga bahay ng mga residente doon. Sa bahay nga ni na Lula, ang pinakamalapit nilang kapitbahay ay nasa 3 kilometro pa ang layo. Malawak ang lupang pagmamay-ari nila. May sariling palayan at taniman ng kakao. May matatayog na puno ng niyog at sagingan. Maliban pa doon ay may maluwang din silang pastuhan kung saan naroroon ang mga kanilang mga alagang baka. Mula nang dumating kami sa bukid, madalas akong magpunta sa kanilang taniman ng kakao. Masarap pala ang bunga nito, matamis, at ang buto ang siyang ginagawang tsokolate o sa amin ay tinatawag na tabliya. May malakas ding signal mapaano mang oras. Kaya naman pagkatapos ng lahat ng hugasin at trabaho sa bahay, bit-bit ang aking cellphone ay kaagad akong nagpupunta sa kakawan. Minsan hapon na ako nakakapasyal sa nasabing lugar. Tuwang-tuwa si Lolo kasi mahilig din siya sa kakao. Kaya naging bonding place namin ito. Pinalagyan niya ng upuan ang isa sa mga puno ng kakao at siyang naging tambayan ko noon. Natuwa ako sa lakas ng signal pagkarating ko. Kaya nilibang ako ng gusto sa pag-atupag sa mga pangyayari sa social media. Habang ino-open ko ang isa sa mga social media account, kachat ko din ang aking mga kaibigan at nanonood din ako ng palabas. Masyado akong naging abala sa aking ginagawa na hindi ko napansin ang tila nabadbad na lubid sa aking noo at dahan-dahang nahuhulog sa aking pisngi. Dahil nakikiliti,
Hinahawi ko lamang iyon at hindi na pinapansin pa kung ano ito. Maya-maya naman, may iilang patak ng hindi ko matiyak na likido sa ibabaw. Dahilan para magtaka ako. Hindi naman umuulan at dahil gabi na, hindi ko gaanong makita ng malinaw kung ano nga ba ang tila lubid na iyon na tumatabing sa mukha ko. Inilabas ko ang aking flashlight at inilawan ang bagay na iyon. Napakunot noo ako. Buhok. Sigurado ako. Buhok ng tao ang nakita ko. Sinundan ko kung saan galing ang buhok na iyon. Kaya dahan-dahan kong iniangat ang liwanag pataas sa aking ulunan. Tila nais kong atakihin sa puso nang makita ang nakangangang bibig ng isang nilalang habang nakaliwit ang kanyang dila. Gumapang ang kilabot sa buo kong katawan nang makita ang pag-angil nito. Nanlilisik ang kanyang mga mata at tila nais na akong lundagan. Kaya taranta akong nagtatatalon sa labis na takot. Umalis ako sa aking kinauupuan para makaiwas sa kanya. Ngunit halos hindi ako makahinga sa labis na takot nang bumigat ang aking likuran matapos niyang sumampa sa aking balikat. Sumingasing siya na tila isang mabangis na hayop. Sa kanya ako marahas na pinagkakalmat. Iyong tipong nagwawala siya at hinila pa ang aking buhok. Wala akong nagawa kundi magsisigaw dahil hindi naman ako makapanlaban. Napakasakit ng anit ko. Nakatakatakang sa kabila ng pagiging lalaki ko at maikli ang aking buhok, ay nagawa pa niyang hilahin ito ng napakarahas. Iningudgod pa ako ng nilalang sa lupa, kaya naman pagkaramdam ko, pumasok ang ilan sa mga nadurog na bato sa aking mata. Kaya napisigaw ako lalo sa sakit. Kinapkap ko ang paligid at nakapulot ako ng bato. Tinansya ko ang laki niyon na kayang hawakan ng aking kamao. Tsaka ubod lakas itong ibinato sa kanyang mukha. Umangil ang aswang at sinapo ang kanyang dugo ang mata. Oo, dumugo ang kanyang mata. Samantalang medyo naging malinaw na ulit ang aking paningin. Nasasanay na ang aking mata sa dilim at nakikita ko na ang paligid. Nagkumahog ako sa pagtakbo. Walang katiyakan kung saan ako patungo. Ang mahalaga, makalayo ako sa mabangis na aswang. Napagtanto kong nakarating ako sa sagingan dahil napakaraming matataas na talahib sa paligid. May mga lamang hindi ko tiyak kung ano. Basta nang mapalapit ako, napatakip ako ng ilong dahil nalanghap ko ang isang napakalaking bulaklak na may sangsang na amoy, kapareho ng naaagnas na bangkay. Muling gumapang ang kilabot sa aking buong pagkatao sa isiping. Baka may pinatay na ang aswang na iyon at tinago niya sa ilalim ng sagingan. Napapalunok ako at nanginginig sa labis na pagkabalisa. Hindi ko tiyak kung sisilipin ko ba ang ilalim ng malapad na bulaklak na iyon o huwag na. Ayaw kong bagungutin sa takot habang inaalala ang mga naging itsura ng taong nakita kong minsan nang nabiktima ng mga nilalang gaya ng aswang. Walang dugo, butas na ang tiyan at nawawala ang mga lamang loob. Hiningal ako at nagsikip ang aking dibdib. Tila ako papanawan ng panghihina habang inaalala kung ano ba ang dapat gawin. Naisip kong sumigaw. Matinis na sigaw na hindi ko alam kung maririnig ba ng aking mama at mga lolo at lola. Umaasa akong maririnig nila ang aking pagtawag. Natatakot ako na baka matuntun ako ng aswang. Nanghihinang sumandal ako sa isang malaking puno ng saging. Ramdam ko ang lamig niyon, kagaya ng panlalamig din
ng aking buong katawan. Akala ko jowa na. Tila ako gininaw habang yakap-yakap ang aking sarili. Kahit madilim, paniguradong marungis na ang aking itsura. Naalala ko, naiwan ko pa pala ang aking cellphone sa kakawan. Sana lang, maisipan ni Mama na puntahan ako doon. Sumubok ako sa pagtayo para lamang manginig sa takot ng may umangil sa madilim na bahagi ng talahiban. Ramdam kong nagbabaga ang mapupulang mga mata nito. Umatras ako at humihikbing na upo sa lupa habang yakap ang aking nanginginig na tuhod. Napansin ko, napapalibutan ako ng amoy patay na malalaking bulaklak na iyon. Muli akong lumanghap ng hangin. Nawala na ang amoy patay. Tila ba bigla na lang naglaho kahit wala namang malakas na hangin sa aking kinaroroonan. Nilapitan ko ang isa sa mga bulaklak at inamoy. Wala na ang nakakahindik nitong halimuyak. Napansin ko din na hindi na lumalapit sa kinaroroonan ko ang aswang. Dapat akong matuwa dahil naligtas ako sa matulis niyang kuko. Ngunit hindi ko maintindihan kung bakit hindi siya sumusugod sa akin. Kapag sinusubukan ko namang gumapang palabas ng mga bulaklak, bigla namang mas bumabangis pa ang mukha ng aswang, kaya hindi ko maiwasang kabahan. Sa pagkakataong iyon, naisip kong linlangin ang aswang. Tumayo ako at tinitigan ang aswang na nagkukubli sa talahiban. "Ano? Pagod ka na? Lumapit ka." Gigil kong wika. At nagsisimula na namang bumangon ang galit sa puso ko. Anong karapatan ng nilalang na ito nasaktan at takutin ako? Gayong wala naman akong kasalanan sa kanya. Nagtagis ang aking bagang at pumulot ng bato. Nang gumalaw siya para sumugod sa akin, nagmamadali akong umatras at pumagitna sa mga naglalakihang bulaklak. Nagulat ako dahil lumagpas ang pagdaluhong niya sa akin. Siya ang pumagitna sa mga naglalakihang bulaklak, samantalang ako naman ang nasa kanyang unang kinaroroonan. Bahagyang napahid ang kanyang braso sa bulaklak. Ilang saglit lang, nangati ang aswang at halos hindi mapakali sa kinaroroonan. Umaangil na siya habang kinikiskis ang bahagi ng kanyang brasong napahid sa bulaklak. Naisip ko tuloy kung ano ba ang mayroon sa halamang iyon at iwas na iwas ang nasabing nilalang. Nang masandala naman niya ang bulaklak sa likod, gayon din ang ginawa niya. Walang katapusang paggamot. Namamaga na ang balat nito na kahit maitim at tila nangingintab sa grasa ay kitang-kita ang pamamaga niyon. Sinamantala ko ang pagkakataon at tumakbo palayo. Hindi ako huminto at kumaripas na ako pauwi sa bahay. Gulat na gulat sina Lola at Mama nang makita ang kalunos-lunos kong itsura. Hindi sila makapaniwala sa mga oras na pinag-uusapan nila ako. Ay nasa bingit na pala ako ng kamatayan. Umiyak ako at nagpasalamat sa Diyos dahil nakauwi ako ng ligtas kahit pa maraming sugat sa katawan. Sinabi ko kina Mama ang lahat ng aking pinagdaanan kanina. Mula sa buhok at laway niyang pumatak sa aking mukha, sa paghabol niya sa akin at pananakit, maging sa hindi may paliwanag niyang pangangati, nang mapahid ang kanyang balat sa malalaking bulaklak na hindi ko naman alam kung ano. "Balahibo ba? Kulay pula at kasing laki ng bata?" tanong ni Lola. Tumango ako kaya nagkatinginan sila ni Mama. Ayon kay Lola, ang nasabing halaman ay tinatawag daw na ando. Isang uri ng halaman na malaki at makate. Tanim daw iyon ng mga engkanto, sabi ni Mama.
Takot daw ang mga aswang sa nasabing halaman dahil sa nakakamatay nitong pamamaga ng balat, oras na mapahid ito sa balat. Sabi pa nila, kakaiba ang nasabing bulaklak kung uobserbahan ko raw. Mangangamoy patay at naaagnas na laman ito sa tuwing sumasapit ang 6:00 ng umaga at 6:00 ng hapon. Madalas mapagkaalaman ng mga balbal ang nasabing halaman, kaya kadalasan nangangati at napapabalitang namamatay nang walang dahilan ang mga ito, na hindi nga raw ito maaaring hawakan ng mga tao dahil posibleng lumubo din sa pamamagaang mga kamay kapag pinilit itong pitasin. Naisip ko, kung magwantis ba ay hindi mangangati ang aking kamay. Nais kong kumuha niyon para ipanakot sa mga aswang na nagbabalak manakit sa akin. Ilang araw din akong hindi nakapasyal sa Kakawan dahil sa aking naging karanasan. Sa gabi naman, hindi ko maiwasang matakot sa dami ng mga huning naririnig ko. Kay babangis at tila ba galit na galit. Mabuti na lang nariyan ang aking mga abuela at ina para pawiin ang aking takot. Para wag akong mag-alala, palagi nila akong pinababawaan ng mga bawang at holy water sa loob ng aking silid. Iniiwasan din daw ito ng mga aswang dahil nakakapaso umano at ayaw nila sa amoy. Isang araw, naisipan kong magpunta sa Kakawan. Naroon pa din ang gulong nilikha namin ng aswang na sumugod sa akin, ang natumbang upuan at ang mga nawasak na iilang pananim. Mukhang kay ligalig ng nangyaring patagisan namin ng lakas. Dahilan para magkaroon ako ng lakas loob na manguha talaga ng ando. Suot ang guwantes. Pinutol ko ang isa sa mga halaman at dinala sa Kakawan. Ipinesto ko iyon sa tabi ng aking upuan kung saan ako madalas magpasignal. Nagpaalam ako kay mama na babalik lang sa Kakawan dahil namimiss ko na i-open ang mga accounts ko sa social media. Iyon ang ipinaalam ko, pero may iba akong plano. Itinaon kong magpunta doon bandang 5:00. Malayo pa lamang ako. Alam kong may nagbago sa atmosfera ng lugar. Iyon bang tipong mararamdaman kaagad ng isang tao kung may kasama siya sa lugar o nag-iisa lang siya? Kahit may nahahalata na ako ay wala akong ginawa. Kalmado pa din akong naupo sa upuan at nagsagap ng signal. Alam kong maya-maya lang magkakagulo na naman. Ngunit kampante akong hindi ako malalapitan ng aswang na kanina ko pa alam na minamatyagan ako. Ilang saglit lang, humuni ang pamilyar na tunog ng aswang. Inihanda ko ang aking sarili at nagsuot ng makapal na jacket. Ang guwantes ay nasa aking kamay pa din. At dahan-dahan ko nang inilapag ang aking cellphone. Nang tumulo na naman ang pamilyar na malapot na likido sa aking hita, dahan-dahan akong tumingala. Bigla na namang umanga ang aswang na naroon na pala at nag-aabang sa akin. Hindi na ako nagpataig sa takot at kaagad nang dinakma ang ando na kanina ko pa inihanda. Nang madampot ko iyon ay iningudgod ko ito sa mukha ng aswang. Saglit siyang umangil saka sumingasing na tila ba kung ano ang tumikit sa kanyang mukha. Bigla kasi siyang nagkikiksay na tila bulating inasinan, tsaka lumundag sa kadiliman at nawala bigla sa aking paningin. Kinabukasan,
Kumalat ang pagkasunog ng mukha ng isa sa mga kilalang pinakamaganda sa probinsya ni na Lola. Kapag tinatanong ang babae ay wala naman itong matinong maisagot. Ang alam ko lang, matalim lagi ang tinging ipinupukol nito sa akin. Kaya naisip ko, marahil siya ay aswang at natakot siya sa aking ginawa. Salamat sa Ando na siyang nagligtas sa akin sa kapahamakan. Mabuti na lang naging instrumento ang nasabing halaman bilang pangontra ko sa mga aswang. At hanggang dito na lang po. Muli po, ako po si Philip ng Negrosanon. Alright, ingat palagi mga singgil ha. Mapagpalang araw, Sir Caspar. Tawagin niyo na lang po ako sa pangalang Lando. 32 anyos. Ang kwentong ibabahagi ko sa inyo ay nangyari noong taong 2016 sa isang liblib na syudad sa Kahilungguhan. Sabi sa pagkakalarawan ng ilan, ang aswang raw ay isang nakakahindik na nilalang. May mahahabang kuko, mapupulang mga mata, matutulis na pangil, may tumutubong dila at buhok, at kumakain ng mga lamang loob. Hindi nila alam na iba ang tunay na mukha ng mga aswang sa aking pagkakakilala sa kanila. Bakit? Minsan na kasi akong nakakita ng kagaya nila at isinusumpa kong hindi ko na nanaisin pang makakita ng ganoon. Pinakaiiwasan ko ang mga kagaya nila dahil hindi natin basta malalaman kung sila ba ay nagkukunwari o umaaktong totoo. Ang mga aswang ay tunay na manlilin lang, magaling manloko, at higit sa lahat, gagawin nila ang abot ng kanilang makakaya upang mahulog sa kanilang bitag ang isang biktima. Sadyang magaling sila sa pagpapanggap, kaya naman kung sasabihin ng iba na nakakita sila ng tunay na aswang, wala lang iyon sa tunay na nilalang na nakita ko. Sa aming lugar, kilala si Ross bilang isa sa pinakamaganda sa aming lugar. Madalas siyang kinukuhang Reyna Elena tuwing Santa Cruzan. Madalas kuning Birheng Maria tuwing Semana Santa. At madalas kunin bilang representante sa aming lugar tuwing may paliksahang pampaganda. Maputi, balingkinita ang katawan at maganda. Iyan si Ross. Sa katunayan, marami ang nagkakagusto sa kanya, kabilang na ako doon. Ang alam ko'y 25 anyos lang siya, pero habang tumatagal, napapansin kong pabata ng pabata ang kanyang itsura. Kay lamyos din ang boses ng dalaga. Talagang nakaka-inlove. Tingin ko, lahat ng bagay na may kinalaman sa kanya ay perpekto. Wala akong masabi sa kanyang pisikal na anyo. Tila siya isang buhay na barbidal. Mayaman, matalino, mabait. Nasa kanya na yata ang lahat. Ang alam ko'y may lahing Espanyol si Ross dahil sa kanyang lola. Ngunit ni minsan, hindi ko nasilayan ang itsura ng kanyang abuela. Masyadong mapagkumbaba si Ross at halos lahat na lang ng matatanda sa amin ay kinagigiliwan siya. Halos lahat ng mga magulang ay pinapangarap siyang maging manugang. Isa sa sinwerte ay ang kaibigan kong si Leandro. Niligawan niya si Ross na kaagad sinagot ng dalaga. Aminado ako. Medyo nasaktan ako sa pagliligawan nilang dalawa. Huli na si Leandro samantalang ako ang unang nanligaw. Ngunit hindi man lang ako pinalad. Marahil,
Hindi ang kagaya ko ang tipo ni Ross. Gayunpaman, hindi ako nagtanim ng sama ng loob sa aking kaibigan. Ni minsan ay hindi nagbago ang kanyang ugali. Mahalaga pa din ako sa kanya at itinuturing pa din kapatid kagaya noon. Kaya habang tumatagal, natututunan ko din kalimutan ang pagmamahal na nararamdaman ko kay Ross. Nagawa kong supilin ang damdamin ko para sa kanya dahil alam kong hindi na pwede. Pagmamay-ari na siya ng aking kaibigan. Sa kabila ng lahat, hindi ako pinabayaan ni Leandro. Lahat ng yaman na mayroon si Ross ay naging kaisa ang aking kaibigan. Ang labis pang nakakatuwa, kinuha niya ako bilang manager ng isa sa kanilang kumpanya. Nagkaroon tuloy ako ng magandang trabaho at magandang buhay. Dahil doon, napalapit ako sa kanila at nagawang tumira malapit din sa kanilang pugad ng pagmamahalan. Ikatlong taon ng pagiging mag-asawa nila nang makatanggap ako ng tawag mula kay Leandro. Nais niya akong makausap. Batid kong malungkot ang aking kaibigan at kailangan niya ng karamay. Naisip ko, baka nagtalo sila ng kanyang asawa. Nakipagkita siya sa akin sa tabi ng dagat. Sa katunayan, nauna pa sa akin si Leandro doon. Nakasalampak ng upo sa buhanginan at may iilang bote na ng alak na wala ng laman sa kanyang tabi. Mukhang may dinaramdam nga ang lalaki. Anong nangyari? Tanong ko kaagad sa kanya. At sa pilitang inagaw ang isang bote, nabalak niya sanang ubusin ang laman sa kanyang bibig. Tama na yan. Ayokong makita kang ganyan. Sambit ko pa sa kanya. Si Ross pare, nararamdaman kong may iba siyang lalaki. Aniya na. Nagpakunot sa aking noo. Alam kong masyado akong naging abala sa aking trabaho, kaya hindi na ako makapunta masyado sa kanilang tahanan. Ngunit alam kong hindi kayang gawin ni Ross ang sinasabi ni Leandro. Masyadong malinis ang babae para gawin ang bagay na iyon. O akala ko nga lang ba? Napatungga na din ako sa isa pang alak at tumingin sa kanya. Tinanong ko kung paano niya nasabi na may lalaki ang kanyang asawa. Sambit ni Leandro, madalas lumalabas sa gabi ang kanyang asawa. Umuuwi ang babae ng madaling araw at nagugulat na lamang si Leandro dahil may amoy ng panlalaking pabango ang damit ng kanyang asawa. Ilang beses na niyang napatunayang umalis ang kanyang asawa at nasasaktan na raw siya. Matagal bago ako nakapagsalita. Mukhang sa tono niya, kailangan niya ang tulong ko. Kaya tinanong ko siya kung ano ba ang gusto niyang gawin ko. Aniya, kung maaari ay tulungan ko raw siyang manmanan ang kanyang asawa. Sundan kung saan ito papunta at isumbong sa kanya ang lahat ng aking makikita. Kalakip ang mga ebidensya. Kapag marami-rami na raw ang mga iyon, ay sa kanya kukumprantahin ang kanyang asawa. Tumango ako at tumayo. Kung magmamanman lang ako, walang problema sa akin. Dati ko na itong ginagawa sa ibang tao. Nang mga sumunod na araw, naging trabaho ko na ang pagmamanman sa asawa ni Leandro. Kinabisado ko ang lugar na pinapasyalan ng babae at napag-alaman kong may ampunan pala itong regular na pinupuntahan. Gabi siya kung magpunta doon at nakikita ko pang sinasalubong siya ng mga madre. Nagtatagal lang naman siya ng isang oras at aalis na din kaagad matapos na abutan ng pera ang mga madre at magbibili ng pakialagaan ng maayos ang mga bata.
Sinabi ko ang lahat ng iyon kay Leandro. Halos hindi siya makapaniwala sa aking mga inihatid na balita sa kanya. Pagkaramdam niya raw ay naging makasalanan siyang asawa dahil sa pagdududa kay Ross. Wala naman pala itong ginagawang masama kundi tumutulong pa nga sa kapwa. Pinayuhan ko siya na humingi ng tawad sa kanyang asawa matapos ang lahat. Tunay ngang mabait si Ross at mapagkawang gawa pa nga. Minsan ko na kasi itong nakita sa kalsada. Nakaparking ang kanyang kotse sa isang ice cream shop at tinatawag ang isang batang pulubi. Inabutan niya ang bata ng ice cream at tinanong kung nasaan ang mga magulang nito. Ilang saglit lang, sakay na ng kanyang kotse ang bata at inihatid pa niya sa bahay ampunan. Naisip ko nga din na magbigay ng tulong doon at idinaan ko na lang sa pag-uutos sa aking mga tauhan. Doon lang ako sumabit dahil may ikinuwento sa akin ang tauhan kong si Claire nang matapos kong maipahatid sa kanya ang kaunting halagang ibinigay kong tulong sa ampunan na iyon. Aniya, kakaiba raw kung tumitig ang mga madre sa loob ng ampunan. Ni hindi raw sila hinayaang makita ang mga bata. Tila ba pinakatago-tago sila. Imbis na isang malaking silid, kay rarangya raw ang mga kagamitan sa loob. Tila bahay ng isang mayamang tao. Nang hindi inaasahan ay lumabas ang isang bata mula sa silid at nakita raw niyang kay kikinis at alagang-alaga ang mga ito. Matataba pa at kay gaganda ng mga damit. Ni hindi sila hinahayaang maglakad ng malayo. At bawal raw mapagod. Kakaiba raw ang ampunang iyon sa mga ampunang nakita na nila dati. Naisip ko, wala namang problema sa ginagawa nila. Dahil nakakatuwa ngang isipin na inaasikaso nila ang mga bata doon. Ayon pa kay Claire, kami lang daw ang bukod tanging nag-donate ng pera sa ampunan maliban kay Ross. Hindi ko tuloy alam kung ano ang kanyang ibig sabihin at hindi ko din minamasama iyon. Alam ko namang maayos lang ang lahat. Ngunit isang gabi, hindi sinasadyang napadaan ako sa likod ng bahay ampunan. May iilang bahay naman kasi doon at may nagtitinda ng mura pero napakasarap na kape. Matapos bumili, saglit akong pumarada sa nasabing lugar kung saan napagtanto kong ang bahay ampunan pala iyon. Dahil nais kong lumanghap ng sariwang hangin, naisip kong buksan ang bintana at hindi ko inasahang makarinig ng mga bagay na labis na nagpapapatda sa akin. Bilisan mong paliguan ang isa sa mga bata, Matilda. Padating na si Senyora Rosana at kailangan na naman niyang makapaligo ng sariwang dugo. Lumingon ako sa kinaroroonan nila. Hindi ko alam kung bakit naging iba ang dating niyon sa aking pandinig. Naisip kong bumaba nang mawala na sila sa aking paningin. Iyong huling pumasok, nasa pagkakaalam ko ay tinatawag na Matilda. Ang muling lumabas at nagtapon ng basura. Muli siyang pumasok sa loob at nakalimutang isara ang tarangkahan. Nagmamadali naman akong pumasok sa loob habang walang nakakapansin sa akin. Hindi ko maiwasang magtaka. Alam ko namang may kuryente sa bahay ampunan pero bakit kulay pulang kandila ang ginagamit nila? Nagtago ako sa ilalim ng hagdan kung saan may malawak na espasyong may nakalagay na tila altar. Kitang-kita ko ang mga madring aligaga sa paghahanda na tila ba may gagawin sila na kung ano. Ilang saglit lang, inaanunsyo ng isa sa kanila na dumating na raw ang kanilang Senyora Rosana. Sumilip ako at nakita si Ross. Malawak ang ngiti sa mga madre at tila sabik na hinanap ang mga bata.
Hindi ko maintindihan kung bakit siya tinawag na Rosana. Yumuko ang isa at may sinabi. Pinaliguan ko na ang isa sa kanila, senyora. Iyong pinakamataba at pinakamakinis. Sana'y masiyahan ka sa aming munting handog. Sabi nito na ikinalawak ng ngiti ni Ross. Mabuti. Pakihanda na siya at kailangan ko ng maligo. Aniya. At kaagad na nagubad sa gitna ng mga madre. Hindi ko maiwasang makita ang taglay niyang ganda. Ang kaakit-akit niyang alindog nang maglakad siya sa isang bathtub na nasa gitna ng malawak na espasyo. Wala siyang itinirang maski isang saplot. Kaya naman napahimas ako sa aking mukha nang matitigan ang masiselang bahagi ng kanyang katawan. Pakiwari ko, may nais kumawala sa aking pagkatao at ibuntong ang nag-aalab nitong galit sa babaeng ngayon ay halos ayaw kong hiwalayan ang tingin. Biglang napawi ang nadarama kong pagnanasa nang makita ang nagngangalang Matilda na may dalang isang napakatabang bata. Kagaya ni Ross, pinaghubad din ito at pinainom ng tubig. Ilang saglit lang, mahimbing nang natutulog ang bata at inihiga nila sa altar. Biglang sumikdo ang aking dibdib. Mukhang may gagawin silang hindi maganda. Hindi na nga ako nakapihok at takot ang lumukob sa buo kong pagkatao nang gilitan nila ng liig ang kawawang bata, dahilan para maipon ang sariwa nitong dugo sa bathtub na kinaroroonan ni Ross. Hindi ko maipaliwanag ang mga dapat kong maramdaman. Kaba, takot, kilabot. Ang mga madre ay tila dahan-dahan na ding nawawala sa sarili. Kagaya ni Ross na ngayon ay biglang nagkaroon ng pangil at mahahabang kuko. Nilapitan niya ang bangkay ng bata at hiniwa ang dibdib nito, sabay kuha ng mainit-init pang puso. Nanginig ako sa labis na takot. Tila kay hirap isiping kay bilis nagbago ng pagtingin ko kay Ross. Ang kanyang binuong kay gandang imahe ay siya rin lang ang sumira. Siya, kasama ang kanyang mga kasamahang madre, ay puro mga aswang. Nakita ko ng unang kumagat si Ross sa hawak niyang puso. Kasunod niyon ay nagsigaya ang iba pang mga madre na ngayon ay kahihindik ng mga itsura. Nanginginig ang aking buong kalamnan dahil sa pandidire. Ang bata ay nasa kalunos-lunos ng itsura habang nilalantakan nila. Hindi ko na napigilan pa ang pagpatak ng iilang butil ng aking luha. Kahit nanginginig, hindi ko mapapalampas ang ginawa nila sa mga bata. Tama si Claire. May kakaibang ginagawa ang mga madre sa pangunguna ni Ross, ang asawa ng aking matalik na kaibigan. Noon din ay sinumantala ko ang pagkakataon. Matagumpay akong nakaalis at hindi nagsayang ng panahon. Ipinagtapat ko kay Leandro na labis niyang ikinasindak. Aniya, iyon pala ang dahilan kung bakit umaalis si Ross sa kanilang bahay tuwing gabi. Hindi dahil sa lalaki kundi para pumatay ng tao. Sa pagkakataong iyon, magkasama kami ni Leandro at nagtungo kami sa polis. Ipanakita namin ang ebidensyang nakuha ko at maging sila ay nahindik sa nasaksihan. Noon din ay sinugod nila ang bahay ampunan at pinapasok ang mga iilang otoridad. Nagkaroon ng barilan sa loob ng tinangkang lumaban ng mga aswang. Isa sa tinamaan at namatay si Ross, na kahit nahuli na nga siya ng mga pulis ay pilit pa rin nilantakan ang hawak-hawak niyang puso na naging mitya ng kanyang kamatayan. Itinago namin ang nangyaring iyon
lalo na't siya ay sikat na personalidad sa aming bayan. Magpahanggang ngayon, hindi ko pa din maiwasang panindigan ng balahibo kapag naalala ang kanyang ginawa. Kaya sa mga naglalarawang nakakita na sila ng aswang, mali kayo. Ang aswang ay maganda, perpekto, ngunit mapagpanggap at nakahandang pumatay para sa tawag ng kanyang pagkataong aswang. At hanggang dito na lang po muli. Maraming salamat sa pakikinig. Muli po, ako po si Lando ng taga sa amin. Alright. Wala talagang wakas na pag-ibig ngayon Para sa mga single ito, magsaya kayo. Matandang mayaman, madaling mamatay. Ito ang 4 na letrang M na madalas hinahanap ng mga praktikal na babae noong araw. Isa ka rin ba sa mga hunters ng ganoong 4M? Kasi ako, ang isa sa mga maswerteng nakabingwit ng ganoon. Partida at may pasobra pa. Ano kaya yon? Pakinggan niyo po at ikukwento ko. Salat sa lahat ng bagay ang aking pamilya noong araw. Halos magdildil na lamang kami ng asin at napakarami pa naming magkakapatid. Taliwas sa aming isang kapitbahay na nakapag-asawa ang anak ng matandang mayaman. Kaya biglang naging maganda ang buhay ng kanyang buong pamilya. Iyon nga lang at bigla ring nag-iba ang pakikitungo ng mga ito sa aming mga kapitbahay. Minsan naaawa ako sa aking mga kapatid na tuwing manonood ng nooy, black and white na telebisyon, ay basta na lang pinagsasarahan ng bintana. Kaya parang piniga ang puso ko habang pinagmasdan ang aking mga kapatid na dismayado sa ginawa ng mga taong akala mo naman kung saan nanggaling. Hayaan nyo na Nonoy, Nining. Balang araw ay bibilhan rin kayo ng ate ng mas malaki pa sa telebisyon nila. Kaya pasok na kayo sa loob ng bahay. Hindi ko mapigilang maluha habang pinagmamasdan ang dalawang laglag ang balikat habang papasok sa aming munting tahanan. Minsan din, tuwing may mga okasyon kagaya ng birthday, nakatunganga lang ang mga kapatid ko sa gilid ng pintuan o di kaya ay umuuwi ng luhaan dahil ayaw papasukin at madungis ang suot na damit. Kailangan pa raw magpalit ng bagong damit bago pumasok at kumain. Wala namang bagong damit ang mga kapatid ko dahil puro bigay din ng mga kapitbahay namin. Ang aming mga suot ay mga pinaglumaan na at mga hindi na dapat sinusuot na damit. Ayos lang yan. Balang araw, makakapag-birthday rin kayo ng ganyan kabongga. Pangako ng ate yan. Tahan na Huwag na kayong umiyak. Pasok na kayo sa loob ng bahay. Bukas, bibili ang ate Kim ng pansit para sa inyo. Pag-aalo ko sa mga ito. Ramdam ko ang bigat ng loob na mayroon sila. Ngunit anong magagawa ko? Kung nabubuhay pa ang papa ay sigurado namang hindi ganito kahirap ang aming buhay. 6 kami na magkakapatid at ako ang panganay. Pagtitinda ng gulay sa bayan ang aking trabaho upang may maibiling pagkain kinahapunan. Kaya ako nangarap na magkaroon ng buhay na katulad nila. 17 anyos ako noon nang isa sa aking mga suki sa gulay ang nagsuhestyon na kunan ako ng litrato at ipadala sa abroad dahil doon nakapag-asawa ang kanyang anak.
baka daw pag may nagka-interes at magkagusto sa akin ay edi mabigyan ko ng magandang buhay ang aking mga kapatid. Dahil din sa pangarap kong mabigyan ng magandang buhay ang aking mga kapatid ay pumayag akong magpakuha ng litrato. 2 buwan lang ang nakaraan nang may inabot sa aking sulat ang suki kong nagpadala ng litrato ko sa abroad. Makapal iyon, kaya mabilis kong binuksan. Halos walang pagsidlan sa tuwa ang aking puso nang makita ang ilang piraso ng dolyar na noon ko pa lamang nahawakan. Salamat Aling Suling. Sa wakas ay mabibilhan ko na ng masasarap na pagkain ang mga kapatid at ina ko. Maging mga bagong damit at mapapaayos ko na ang aming bahay. Umiiyak na ako noon sa tuwa dahil sa hawak kong halaga ng pera. Noong panahon, ang 300 dolyar ay kayamanan ng maitawag. Hindi ako marunong umintindi ng English dahil grade 3 lang ang aking inabot. Kaya si Aling Suling na lang din na suki ko ang nagkusang magsulat para magpasalamat sa dayuhan na nagbigay sa akin ng ganoong kalaking pera. Napaayos ko ang aming munting tahanan, nakabili ng sakong bigas at masasarap na ulam na dilata. Nabilhan ko rin ng magagandang damit ang aking mga kapatid. Nang mga sumunod pang buwan ay napag-alaman kong bibisita ang dayuhan para makita ako ng personal. Kinabahan ako ng mga panahong iyon. Pero dasal ko pa rin na sana ay talagang gusto niya akong mapangasawa dahil siya lang ang nakikita kong solusyon para mabigyan ng magandang buhay ang aking mga kapatid at ina. Pagdating ng dayuhan sa lugar ay tila nandibago ako noong una. 70 anyos na kasi ito. Malayo sa edad ko na 17 anyos. Lolo ko na kung tutuusin ang dayuhang iyon. Ngunit dahil sa taas ng aking pangarap para sa aking pamilya, pikit mata kong sinuong ang buhay kasama ang matandang dayuhan. Pinatayuan ito ng magandang bahay ang aking ina at mga kapatid. Malaki at halos triple ang laki sa dati naming bahay. Simentado at pulido pa ang pagkakagawa. Pinag-aral ang aking mga kapatid, kaya sobrang swerte ko dahil sa matandang iyon. Nang mag-18 na ako ay itinakda na ang aming kasal hanggang sa dinala ako nito sa kanilang bansa. Doon ko unti-unting natuklasan ang tinatago niyang katauhan. Minsan ay inuutusan niya akong maghiwa ng preskong karne at kita ko mismo kung paano niya ito nilalamon ng hilaw. Kaya pala masangsang minsan ang amoy ng kanyang hininga. Iyon pala, isa siyang aswang. Kanibal yatang matawag sa kanila ang ganoong uri ng nilalang. Pero aswang pa rin iyon, lalo na't kabilugan ng buwan siya madalas inaatake. Noong nanghihina na ito ay humingi ito ng pabor kung pwede ko ba daw tanggapin ang isang bagay kasama ng kanyang kayamanan dahil pagod na siyang mabuhay pa. Kahit hindi ko alam kung anong bagay iyon ay tumango ako dahil nakikita ko rin naman kung paano siyang naghirap dala ng kanyang katandaan. Hindi ko akalaing ang unang pamana na iiwan nito sa akin ay ang mutya ng pagiging aswang. Noong una ay hindi ko makontrol ang aking sarili. Kahit tanghaling tapat at nasa kalsada ay naghihintay ako ng mga pwedeng maging biktima. Kaya malapit na akong mahuli ng mga taong bayan dahil wala akong piling oras sa pananalasa. Noong kamuntika na akong mahuli ay napagdesisyonan kong umuwi na lang ng bansa. Bit-bit ang napakaraming pera at kayamanan.
Ngunit mas lalo pa yata akong naging agresibo sa pagiging aswang. Dahil kaliwat kanan ang mga buntis na ang babangaw sa miyuhin. Nakakapanggigil at ang sarap ng lapain, ngunit napakahirap ring umatake dahil may mga pangontra ang mga itong nakakabit sa bintana at pintuan at kung saan-saan pang sulok ng bahay. Kaya tanging panggigigil lamang ang aking magagawa habang paikot-ikot sa bahay nito at inaamoy-amoy ang halimuyak nito na tila nakakaadik na samyo ng bulaklak na sampagita. Minsan ay nalulungkot din ako sa aking sarili. Iniisip kong nagkaroon nga kami ng magandang buhay, ngunit tila kambal din ang kamalasan at tila ako'y isinumpang maging halimaw. Hindi ko na rin maayawan pa ito dahil nananalaytay na sa aking dugo ang sumpa ng katauhan na tinanggap ko kasama ng yamang tinatamasa maging ng aking buong pamilya. Kim, bakit ba lagi ka na lang nagtatago sa kwarto mo? Ang sabi sa akin ng kababata mo noon kung pwede daw ba kayong mamasyal sa bayan para naman malibang mo iyang sarili mo, nak. Lagi ka na lang nagmumukmok. Uwi ka ng nanay noong minsang pumasok siya sa aking kwarto. Huwag, nanay. Kaya lang ang mga iyan nagbabait-baitan dahil may pera na ako. Dati naman ay lagi akong kinakawawa ng mga iyan. Mapaklang sagot ko sa nanay. Kaya nga, pakitaan mo rin ang kabaitan, nak. Huwag kang magbago. Kung ano ang dating Kim, dapat ganun pa rin kahit gaano pa karami ang yaman na hawak mo. Ang kabutihang loob ay walang katumbas na yaman, anak. Iyan lagi ang tatandaan mo. Litanya ng nanay, kaya naman tila natauhan rin ako. Sinubukan kong makisama sa aking mga kababata noon. Ang isa ay teacher na at ang isa ay isang empleyado sa bangko. Mga tagumpay sa buhay rin naman ang mga ito. Maliban kay Madonna na maagang naging single mom. Binuntis lang kasi ito ng nobyo at iniwanan, kaya ngayon ay isang labandera ang trabaho. Sobrang lapad ang mga ngiti ng mga ito nang makita ako. Halos dekada na rin yata ang lumipas bago kami nagkitang muli. Sumakay na lang kayo sa kotse ko para sabay na tayong lahat na dumating sa bayan. Alok ko pa sa mga ito. Bongga, iba talaga kapag yayamanin, ano? Tamo na, Madonna. Si Kim grade 3 lang to, subalit napakawais sa buhay. Tignan mo at ang yaman-yaman na. Uwi ka ni Shai. Isa na itong ganap na teacher, ngunit kung makapagsalita ay talagang walang buto ang dila. Idagdag pa si Faye na isa rin naman sanang commerce. Pero ganoon din ka mapagkumbaba. Tahimik lang kami ni Madonna sa biyahe. Tanging sulyapan lamang ang aming ginagawa. Habang ang dalawa ay panay ang yabang at pagbubuhat ng sariling bangko. Sa biyahe pa lang ay tila nawala na ako ng interes na makasama ang mga ito. Ganoon pa rin. Wala pa rin pinagbago. Mga mata pobre pa rin at mataas ang tingin sa sarili. Nang makarating na kami sa isang sikat na kainan, ay mabilis na nag-order ang dalawa. Mapaghalataan mo pang patay gutom ang mga ito dahil sa mga ikinikilos nila. Samantalang si Madonna ay formal naman kung kumilos. Gayong pareho naman kaming walang pinag-aralan. Madonna, mag-order ka lang. Ako naman ang magbabayad nitong lahat eh. Huwag ka nang mahiya. Uwi ka ako rito. Salamat, Kim, ha. Yung pera ko kasi ditong dala, feeling ko hindi kakasya. Hindi ko naman alam na sa ganito kamahal tayong restaurant papasok eh. Alin lang ang wika nito. Ay, huwag mo nang isipin ang bayad. Ako ang bahala. Sagot ko muli sa kanya.
Matapos namin kumain ay nagyaya naman ang mga ito na mamasyal at mag-shopping sa mall. Kaya pinagbigyan ko pa rin. Ako pa rin ang nagbayad ng kanilang mga napiling items na gusto nilang bilhin. Wala namang problema sa akin yon. Sobra-sobra din naman ang yaman na mayroon ako. Pagbabahagi na rin sa mga ito dahil minsan naman ay naging parte rin ang mga ito ng aking kabataan. Hindi ko na nakita pa ang dalawa na naglilibot, kaya naisipan ko munang magbanyo. Kanina pa kasi ako naiihi. Pagdating ko ng pintuan ay halakhakan kaagad ng mga pamilyar na boses ang aking narinig. Kaya hindi ko na itinuloy ang pagbukas ng pinto. Akala mo kung sinong mayaman, libre dito, libre doon. Abay pasikat masyado. Wika ng isang boses na hindi ako magkakamali. Si Faye iyon. Oo nga, pero mas marami siyang pinamili kay Madonna. Tamo yun. Sobrang dami. Pati ba naman gatas ng anak ni Madonna, siya pa ang bibili. Pasikat talaga, para sabihing napakayaman na talaga niya. Sabi pa ng isa. Biglang kumulo ang dugo ko sa mga narinig. Matapos kong pakitaan ng lahat ng kabaitan, ay ganoon pa rin ang masasabi ng mga ito sa akin. Tumalikod na ako bago pa ako mawala sa aking sarili. Niyaya ko na si Madonna na umuwi na at nagdahilan na lang ako na masama ang aking pakiramdam. Ha? Paano sina Faye at Shai? Tanong pa nito. Pangalan ng nila yon, Faye at Shai. Ang totoo, di talaga iyon marunong magbayad at sobrang kapal pa ng mga muka. Galit na wika ko. Sabay hila ng cart na may mga dalang pinamili ko para kay Madonna. Ayos ka lang ba, Kim? Kunot noong tanong nito. Okay lang, Madonna. Huwag mo na akong pansinin tsaka hayaan mo na ang mga iyon. May mga pera naman ang mga iyon para pamasahe. Wika ko rito. Hinatid ko si Madonna sa kanilang bahay. Todo ang pasalamat nito sa akin. Halos hindi na matapos-tapos maging ang ina nitong maluha-luha pa nang makita ang maraming supot ng mga groceries na pinamili ko para sa kanilang lahat. Naisip kong yung mga ganitong tao ang dapat tinutulungan. Marunong mag-appreciate sa mga bagay na bigay. Maliit man o malaki, ay kasiyahan o kagalakan na iyon sa nagbigay. Hindi katulad ng mga ipokritang profesional kuno na hindi na nga marunong magpasalamat ay pag-usapan ka pa ng negatibo ng patalikod. Mga taong puno ng inggit ang katawan. Siguro ay dahil wala silang yaman na kasing dami ng sa akin. Pero may nabuo na akong plano para sa mga ito. Hindi na ako nagtagal at nagpaalam na ako sa kanila ni Madonna at sa magulang nito. Bago ako tuluyang tumalikod ay inabutan ko ang mga ito ng sapat na pera na pwedeng gawing puhunan sa negosyo. Sa ganoong paraan ay makaahon man lang ang pamilya sa kahirapan. Kinagabihan ay hindi ako pinatulog ng puot sa aking dibdib, kaya pinuntahan ko ang bahay ni Shai. Sila kasi ang medyo malapit sa amin, kaya madali lang liparin. Sa pagiging anyong ibon ay nilibot ko ang kanilang buong bahay. Malalim na ang gabi ngunit nasa terasa pa si Shai na mag-isa. Maglilinis ng kuko para lagyan ng bagong biling kolorete na ako pa ang nagbayad. Dumapo ako sa kanyang gilid at tinitigan ang kanyang pinagagawa. Ngunit napansin ako kaagad nito. So, alis ka nga riyan. Kagabi na siguro ay aswang ka. Asik pa nito. Kaya bigla akong nag-ibang anyo.
Nagulat ito at napaatras nang makita na naging isang malaking paniki akong nakatayo sa kanyang harapan. Tatayo pa sana ito para tumakbo papasok, ngunit hindi ko hinayaan na makatakas pa. Nilundagan ko na kaagad ito at kinagat sa leeg, kung kaya't hindi na ito nakasigaw pa. Sa sobrang gulat nito ay hindi na nito nagawang manlaban, kung kaya't mabilis kong nagawa ang lahat. Dinukot ang kanyang mga lamang loob at sarap na nilantakan ko iyon. Wala akong itinirang awa sa sarili dahil hindi niya deserve ang kaawaan. Ang mga katulad niyang pinamugaran ng mga negatibong enerhiya ay dapat nang mawala sa mundo. Marami pa siyang pwedeng mahawaan kapag nagkataon. Matapos kong pagsawaan ang kanyang mga lamang loob, ay iniwan ko itong nakabulagta sa sahig. May isa pa akong dapat isunod sa kanya, si Faye. Kaya doon na naman ang aking direksyon. Tahimik din ang buong kabahayan nito. Malamang ay tulog na ang lahat, maging si Faye. Kaya nagpasya akong ikutin ang buong bahay. Umayon din yata sa akin ang swerte, kasi bukas ang bintana nito sa mismong kwarto. Kaya napakadaling gawin ang aking plano. Nang silipin ko ito sa loob ay nagulat ako't may kalampungan pa itong lalaki. Nang pagmasdan ko ay napagtanto kong ang lalaking kalampungan nito ay ang asawa ng kanilang kapitbahay lang din mismo. Kaya pala bukas ang bintana ay para easy access ang gamot ng kanyang nakatagong kalandian. At sa gabing iyon ay nabisto ang nakatagong higad na bumabalot sa kanyang katawan. Mabilis kong nilundagan ang dalawa. Kinagat ko ang liig ng lalaking nasa ibabaw ni Faye. Mabilis na sinipsip ang dugo nito, habang mga kamay ay nasa liig ni Faye nakasakal. Hindi ko iyon binitawan hanggat hindi nawawala ng hininga. Katulad ng pagsipsip ko sa liig ng lalaki na hindi ko binitawan hanggat hindi ito naninigas. Iniwan ko ang mga ito sa ganoong posisyon. Mabuti na ring malaman ng lahat kung ano ang baho mayroon. Ang babaeng inakala ng lahat ay hindi makabasag pinggan. Wala raw nobyo. Iyon pala ay asawa ng iba ang pinapatulan. Hindi talaga perpekto ang mundo. Maging ang panghuhusga natin minsan ay laging sablay. Minsan kung sino pa ang mukhang santa, iyon pa ang may mga itinatagong maraming di ka nais-nais na ugali. Lumipas ang ilang buwan ay nagpasya akong magpakalayo-layo muna. Swerte naman at may nabili akong lupa sa ibang lugar. At doon ko piniling manirahan na mag-isa. At ang tanging mga kasama ko ay mga alaga kong hayop na ginagawa ko ring mga rasyon sa aking sarili. Simula din ang nangyari iyon ay hindi ko na ginusto pang mangbiktima ng tao. At sa paglipas pa ng mga taon ay unti-unti na ring dumabi ang mga tao at nawala na ang mga iilang mga punong nakatayo sa paligid. Sa madaling salita, ay hindi na safe kapag mangbibiktima ka pa ng isang tao. At hanggang dito na lang po. Maraming salamat po sa lahat ng nakikinig. Muli po, ako po si Kim ng Visayas.